Pogs, ano yun, Pogs? Ano yan? Sound check. Pogs, ano yun, Pogs? Dude and Beyond, hello naman po dyan sa iyo. Good evening po. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Welcome din sa aking bayad din pag may time. Oo nga pre, kababayad lang namin kasi kababalik lang ng internet namin. Ayan. Gcash namin. Sorry naman, maghapon kaming walang walang internet guys. It is because iniintay namin yung load ng aking Gcash. And then suddenly, eventually, ayan, ngayon pa lang nakapag-Gcash. Diba? Ngayon pa lang, binalik yung internet namin. Isang buwan na pala. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga PLD10 na walang konsiderasyon sa buhay. Hello naman dyan sa inyo. Oo nga, puro kayo disconnection. Mega love shoutout din po dyan kay Mami Hides. Iyon. Sana all Gcash lang. Oo nga pre, Gcash ko lang. Mega love shoutout naman dyan sa iyo pre. Mami Hides. Hello po dyan sa iyo Mami Hides. Mega love shoutout po dyan sa iyo Mami Hides. And welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan? Baka naman guys may mga kayo dyan. May mga premiere. Patamsakan natin. Oo nga. Tamsak dan boss. Sabi ni Joe Margel. Ngayon lang dumating yung internet namin. Hindi kita na ipag-music stream kanina kasi pinutulang kami ng internet. Ngayon lang kami nagbayad. Ngayon lang ibinalik as in. Sabi ko, ibalik niyo yung internet namin. Mag-live streaming ako. Diba? Binalik nila. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga PLDT. Na puro disconnection ang alam. Palagi na lang disconnection. PLDC. Ayun. PLDT ka din. Opo, Mami Hides. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga PLDT na puro loading at puro disconnection. Joseph the Dreamers nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Joseph the Dreamer. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Joseph the Dreamer who is in our live streaming. Hello po dyan sa iyo Sir Joseph the Dreamer. Welcome din sa aking live streaming. Hello Tamsak dan good PM sir. Good PM din dyan sa iyo Sir Joseph the Dreamer. Pre. Patamsak ako sa MS ng kapatid ko. Sige na, shoutout sa bagong tabas. O diba? Sige. Si Ma'am May Vlog. Tamsakan natin yan guys, pabomba natin. Ayan. Okay lang yun to. Dito wala nga din boss na putol. Same puro loading sabi ni Mami Hides. Kaya data lang gamit ko. Uy, Ashuriken, kumusta naman tayo dyan kagabi? Kagabi nakatulugan ko. Kagabi. Nanalo ka ba Ashuriken? Kay Bebe Labs. O diba? Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ashuriken, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ashuriken, highly recommended channel yan guys, si Ashuriken na nandito sa atin. Ayan, ipabomba natin pre, ayan. Guys, pabomba naman ako guys, yung sabog na sabog, as in yung sabog. Oo nga, dito guys sa pabomba, ayan. Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Ma'am Adel, nakatulugan ko ikaw kagabi. Nandun yung isa kong uragon kay Ma'am Adel. Tapos yung isa kong uragon pa is nandun kay Ma'am Victoria Kulubi. Nakatulugan ko kayong lahat. Tapos biglang nawala yung internet namin kagabi pala at kadaw ayun. Hello naman po dyan sa Ma'am Adel. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Mega shout out. Ayun. Uy, natulugan ko din si Mami Victoria. Nanalo kaya ako doon. Ako hindi ko alam kung sino nanalo doon. Nakatulog talaga ako. Tapos pagising ko yung aking laptop, iba na yung nagpi-play. Madaling araw. Kumusta? Mana talaga to sa tito si Kuya Chumar. Inaantay na maputulan. Ay, nagbabayad kami ng tama. Guys, pabomba naman ako guys, pabomba. Yung kapatid ni Ma'am Joanna Salonda guys, nagla-live streaming na rin. Ayan si Ma'am May Vlog. Ayun, pabomba ako guys, pabomba. Baka naman. Boy Bicol. Magbabalik rin po natin guys na kaibigan. Ang aking kababayan, Boy Bicol ang
Pangalan, Tamsak. Thank you for that, sweet Tamsak Boy Bicol. Meron siyang 6,410 subscribers. Sana all. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Boy Bicol. Welcome back din po, sir, sa aking live streaming. Nandito kami, guys, ng bubomba kay Ma'am May Vlog. Baka naman, guys. Oo, pabomba ako, guys. Yung sabog na sabog, guys, as in. Patamsak na rin ako, guys. Sabog. Baka naman, guys, may mga premiere kayo. Sino ba yung may premiere dyan, guys? Bababa naman ako, guys. Maluoy mo. Ilagay natin kay Nightboot at patamsakan natin. Mamigay tayo ng WH bawat premiere nyo. Libre lang, guys. Libre. Wala kayong ibang gagawin kundi ibagsak nyo dyan ang inyong mga premiere. Oy. Sir Joseph the Dreamer, nilagay kita kay T1. Ayun, T1. Thanks, host, sa mega shoutout. Always welcome po, Sir Boy Bicol. Kumusta naman tayo dyan? Padi? Saan ka ba sa Bicol ngayon? Saan ka ba sa Bicol? Sa Inkadigde, sa Bicol. Sir Joseph the Dreamer, hello, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. T1, guys, patamsak naman ako, guys. T1, patamsak. And then pabomba naman ako, guys. Pabomba yung sabog na sabog, as in. O yung di makahinga sa kasasabog. And then kung may mga premiere kayo dyan, guys, sabihan nyo ako. I will gonna drop it here in my live streaming. And mamigay tayo ng WH. Kainta ako ngayon, host, dito sa work ko. Nasa work ka pala, sir. Ingat, sir, sa pagtatrabaho, di ba? Galingan mo, sir. Time check tayo, guys. It's 11 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. 8 million people in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Welcome po sa aking live streaming. RBLX Lian. Ayun. Tamsak host. Mega love shoutout naman po dyan kay RBLX Lian. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan si RBLX Lian. Payakap mga lodi sa new video at channel ko. Arigato. All the way from Japan. Arigato eh. Eto, guys, si Boy Bicol, baka hindi nyo pakaibigan niyang. Sir, patype naman ako, guys, sa mga bagong pasok sa aking live streaming. I-type nyo lang, guys, ang May, Aura o kaya channel. Kung hindi, kaya tawagin nyo lang si Nightboot, guys. Kulitin nyo si Nightboot. Kamo, Nightboot, ibaba mo yung mga dapat ibaba dyan. Oo nga. Para naman hanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibaba niyan dito sa aking live streaming. Salamat, host. Ingat din kayo. Ayon. Pre, may tanong pala ako. Pwede lang ba tambayan ko ng ninja ko kahit same IP address? Pwede, pre. Oo, pwede yun. Of course. Harlem, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Babalik natin, guys, na kaibigan. Asan ba yung premiere natin, Harlem O? Mega shoutout naman dyan kay Harlem O. Highly recommended newly monetized channel yan, guys. Na merong part 3, yung kanyang congratulatory message video. Ayan. Hello naman dyan sa'yo, Harlem O. Thank you for that sweet thumbs up and welcome din sa aking live streaming. Joseph the Dreamer, mega love shoutout Jonas Salundaga. Sabi ni Joseph the Dreamer. Diba? Wala na akong gagawin, guys. Patamsak naman ako, guys. T1. Harang sabi ni Ma, asan ka ba ngayon, Ma? Hindi ako nakapunta doon sa iyo, Ma, kagabi kasi nga po umuulan kagabi tapos nakatambay ako kay Ma'am Victoria Kulubi tapos bigla akong nakatulog. Hinintay kong tumila yung ulan ba? Kaso nakatulog ako eh. Sa kubo, boss. Ayan. Sige. Mamaya pagkatapos ng aking live streaming, maki-birthday ako dyan sa kapitbahay nyo. Dalawang may birthday. Diba? Pagkatapos ng patay, may birthday. Maki-birthday naman tayo dyan. Dude and Beyond, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Dude and Beyond. Ito, guys, if ever na hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Dude and Beyond, highly recommended, very organic na kaibigan niyan, guys. Makipagkaibigan kayo, Dude and Beyond, na napakasipag mangisda niyan, guys. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Dude and Beyond. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Sir Jim Views, nandito na rin. Mega shoutout din po dyan kay Jim Views.
Sir Gembius, napakalaking bakulaw nito guys, napakalaking isda. If ever na hindi nyo pa kaibigan yan guys, simply visit also Sir Gembius channel and do connect po kay Sir Gembius. Ni hao. Mega shoutout po dyan sa iyo Sir Gembius. Ayan. Thank you for that sweet thumbs up, Sir Gembius, and welcome din po sir sa aking live streaming. Pabomba ako guys, ito. Baka naman maluoy mo, pabomba ako guys. Sino pa ba? Tamsak dan po, sabi ni Sir Gembius. Thank you for that sweet tamsak, Sir Gembius. Wow, pataas ng pataas, 22,700. Sana all. Oo. Mga pupoging lalaki ng Taiwan, sana all. Ni hao ma. Ni Mayo Sampan ma. Ni Mayo Sampan. Hayo. Ma'am Simple Ems, nasa Taiwan din ma'am. Ni hao. Ma'am Simple Ems. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Simple Ems. Welcome din po ma'am sa aking live streaming na nasa harang daw. Ayun. Thank you naman dyan kay Ma'am Hanhao. Oo. RBX Lian. Ayun. Ito guys, baka hindi nyo pa kaibigan si RBLX Lian. Hindi ko pa to kaibigan kay Little Aura ko, si Ma'am BLX Lian. Idikitang kita mamaya right after my live streaming. I will going to visit also your channel with my Little Aura's second main channel account. Ayun. Ganda naman ang pagka-edit nito. RBLX Lian, gawin mo ma'am na at least mga 940 ang iyong ma'am, ang iyong subscriber. Tapos bukas tulungan kita ma'am makagraduate kung gusto mo lang ma'am. Kung gusto mo lang ma'am, at least dagdagan mo pa ma'am konti. Tulungan kita ma'am makagraduate. Kung gusto mo lang dito graduate sa aking live streaming, I will gonna help you also ma'am. Sino pa ba? Gembius, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Simple Ems, mega love shoutout po dyan sa'yo Ma'am Simple Ems. Thank you also for joining my live streaming. T1 dan pulpak sa bahay mo boss. Ayun, sabi ni Joe Margel. Ayun, noted ma, noted. Bigyan kita ng 1WH. Joe Margel, ayan. Baka guys may mga premiere pa kayo, sabihan nyo lang ako ha. Dan po Sir Gembius, full pack sabi ni Ma'am Dude and Bian. Baka naman. Sino pa ba guys? May mga premiere ba kayo? Patamsakan natin yan guys. At the same time, mamigay tayo ng WH sa mga nagtatamsak guys. Yung kahapon guys, kulang yung ko, hindi ata nag 10 hours yung aking playlist. Bigyan ko na lang kayo guys yung kahapon. Naka 15 WH kayo kahapon. Siguro nawalan ako ng internet. Siguro naka-play na ako sa inyo ng mga 4 to 5 hours. Ayun. Idagdag ko na lang ngayon guys. Ma'am Simple M, Simple Ems. Ako host. Ayun. Hello naman po dyan kay Ma'am Simple Ems. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Si Ma'am Simple Ems, all the way from Taiwan pa yan. Ni hao ma, Ma'am Simple Ems. Ni hayo sampan ma, hayo sampan. RBLX dan pulpak sa bahay mo, boss harang. Ayun, sabi ni Joe Margel. Mega love shoutout naman dyan sa iyo ma. Ayun. Salamat naman dyan sa mga paharang nyo dyan guys. And then sa mga patamsak nyo dyan. Ayun, maraming salamat sa inyo guys. 8 million people in the house. Ayun. Make friends guys, make friends. Ayun. Nawalan kami ng internet kagabi kasi hindi daw kami nagbayad pa. This oras ng gabi, dinisconnect yung aming internet. Tapos, madaling araw, dinisconnect yung aming internet kasi hindi daw kami nagbayad. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga PLDT. Sana all. Hindi na asenso ang Pilipinas eh. RBLX dan pulpak sa bahay mo, boss harang, sabi ni Joe Margel. Joseph the Dreamer, meron guys na premiere. Baka naman guys, yung mga gusto ng WH, all you have to do is to cast your like votes. Ayan. In someone's premiere, at sabihan nyo lang ako guys, bibigyan ko kayo ng 1WH sa bawat premiere na tatamsakan ninyo. O diba? Napakasimple lang. Sino pa ba? Wala na akong gagawin. Baka guys may mga katanungan pa kayo. Siya pan la host, may premiere din ako host. Ayun, sabi ni Ma'am Simple MC. Noted ma'am, noted. Ayan. Hanapin ko ma'am. Yung premiere mo. Wow, sana all magugustuhan ito ng mga kiddos. Fried chicken breast. O, di ba? Ano yan ma'am? Bakit may kamatis? Ikaw ha? Gumagawa ka ng sarili mong menu. Bakit fried chicken na may kamatis? Ito talaga si Ma'am Simple Ems. Natuto ka na sa mga inchik ha. Ma'am, gusto ko yung Big Daddy's. Ano ba yon? Yung kulay pula na manok dyan. Ano ba yon? Ano ba yon?
Yung chicken dyan sa Taiwan, gustong gusto ko yun eh. Big Daddy's ba yun? Kung makaputol ang bilis, pag tayo ang magreklamo, limot-limutan lang. Oo nga, besh, kumusta naman mga taga-PLDT? Kung makaputol kayo, ang bilis-bilis. Oo nga, tama, boss. Mag-module muna ako, boss. Ha? Sige lang, Harlem, kami, yung aking dalawang pamangkin, guys, is tinanggalan ko ng mga gadgets. They have to finish their module today. Kasi kailangan na yon sa Biyernes, kailangan i-submit. And then, kinuha ko yung mga cellphone nila. So, naobliga silang matapos yung kanilang mga module. Ayun. May sabaw na alak ba? Wow, sana all. Nag-love shoutout naman dyan sa Taiwan beer at ang sabaw. Ano ba? Vodka. Ang maganda, di ba? Shapan lang, di ba? Pay nga, ma'am. Shoshi. Ni Shoshi. Ayun, wala na akong gagawin. Ano pa ba? May mga premiere ba kayo dyan, guys? Patamsakan natin ang inyong mga premiere. Baka naman, oo nga. Yung mga nangangailangan niya ng WH dyan, boss, musta na sabi ni Sir Mark Jacos? Sir, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan si Sir Mark Jacos. Highly recommended monetized channel, mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niyan, di ba? Mega shoutout naman po dyan sa Sir Mark Jacos. Welcome din po sa aking live streaming. Okay naman, sir. Okay naman po, sir. Ikaw ba? Kumusta tayo dyan, sir? Kumusta ang kapogi ang tinataglay natin, sir? How to be pogi, sir? Guys, pabomba naman ako, guys. Pabomba ako. Maluoy mo, pabomba ako, guys. Kay Ma'am May Vlog. Baka naman, guys, hindi nyo pa kaibigan si Ma'am May Vlog. Yung nakapin sa atin. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Kay Ma'am May Vlog. Napaka-legit and organic na. Kapatid dyan ni Ma'am Jonas Salundaga. Ayun. Boss, kapag pwede ka na sa Saturday, paayos ko yung isa kong account. Pwede, sir. Pwede po, sir. Opo, sir. Opo, sir. Noted. Kanina nawalan kami ng internet. Sakit ng ulo ko kanina kasi kailangan ko mag-live stream ngayon. Mabuti nga binalik agad. Boss, kapag pwede ka na sa Saturday, ayan. Okay po, sir. Okay, noted po, sir. Saturday. Sir Mark Jacos, ayan. Meron akong naka 119 na ako, boss. Sana wala nang malagas. Sana all may 119 na. May kalab shoutout naman dyan sa 119. Sige, message kita. Sige, sir. Kanina, pre, may ginagawa akong account. Minura ako ng minura, as in minura ako. It is because hindi stable yung aking internet. Sabi niya, sir, magpapatulong po ako. Sige po, sir, sabi ko. Sige kako, sir, buksan natin kako. And then, i-guide ko lang kako ikaw. Sabi niya, bakit mo ako i-guide? Ikaw ang gumawa sa akin. May kalab shoutout naman po dyan sa nagpagawa sa akin na, feeling, may-ari ang mundo. Oo, ako daw ang gumawa. Sabi ko, sige sir, ako po ang gagawa, sir. Wala naman pong problema yun. Oo, sabi niya, ano bang gagawin ko? Sabi ko, sir, akin na po yung email address mo at saka yung password. Sabi ba naman sa akin, pre? Bakit ko ibibigay sa'yo? Sabi ko, sir, may gagawin pa ako. Bye. Ayan, miss call siya ng miss call hanggang ngayon. Nagmi-miss call. Gagong gupit, sana all pogi, sabi ni Halupit TV. Hello naman po dyan kay Halupit TV. Sino siya? Ang lupit. Mega love shoutout. Si mas malupit ba to? Mega love shoutout naman po dyan kay Halupit TV. Murahin mo rin. Mega shoutout po dyan sa yung Halupit TV. Ayun. Welcome din po sa aking live streaming. Ako na yung nag-adjust, guys. Ako na. Sabi ko, sorry sir. Hanggang ngayon, nagmi-miss call sa akin. Sabi ko, nakadata nga lang ako eh. Ivan Bisdak Adventures, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ivan Bisdak Adventures. Mega love shoutout naman po dyan, guys, sir Ivan Bisdak Adventures. Highly recommended channel, legit and organic na
kaibigan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ivan Bisdak Adventures. Welcome din po sa aking live streaming. Sinabi mo sana, boss, isasampal mo lang sa kanya. Joke. Opo, last name ko yan. Si Mas Malupit 2040. Ayun. Mega love shoutout naman dyan kay Mas Malupit 2040. Also known as Halupit TV. Ang last name niya. Si Mas Malupit po ito. Hello naman dyan kay Halupit TV. And welcome also to my live streaming Halupit TV. Kumusta naman tayo dyan, Padi? Wow, demanding. Oo nga po, sir. Tawag dito. Oo, sabi ko, sir, sige, gagawin ko yung ano mo. Pero ayaw mo namang ibigay sa akin ang email address mo. Sabi niya, bakit ko ibibigay sa iyo ang aking email address? And then, ihahack mo ba yung aking account? Sabi ko, sir, hindi po ako ang nagpapatulong, sir. For your information. Nananahimik ako dito. Hasan natin. DJIST, nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Stamp check. Mega love shoutout naman po dyan kay DJST. Nagbabalik natin na kaibigan. Mega shoutout naman dyan sa'yo, sir. Kumusta? And welcome din sa aking live streaming. Legit and organic na kaibigan natin yan, guys. Si DJST. Highly recommended channel yan, si DJST. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan. Make friends, guys. Simply visit also DJST's channel and do connect po kay DJST. Kumusta naman tayo dyan, sir? Wow, hack. Oo nga. Padi balita sa'yo. Okay naman, sir. Okay naman po ako. Nandito ako sa Bicol. Ayun. Oo. Ang aming bahay ginulo kanina ng makulit namin na chikiting dito. Nagbingo kami, pre. Kasi wala kaming internet. Ginulo ng bata yung bahay. DJST, it's the acronym of Mega Love Shoutout. Shoutout, sabi ni DJST. Siya pang nagpatulong, giatay ka mo siya pa di. Sa akin niya, minura ko na yan. Hindi naman ako, sir, nang mumura. Sabi niya, PI ka, sir. Sabi mo naman sa akin. Sabi ko, sir, hunos dili ka, sir. Hindi po ako ang nagpapatulong sa iyo. Thumbs up, sir. Magandang gabi. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Hello naman po dyan kay Sir Aldrin Gandesa. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Mga pupoging lalaki yan sa Japan. Diba? Arigato gozaimasu. Diba? Mega shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Si Mambuhay, nakita ko na rin. Kumusta naman tayo dyan, Mambuhay? Highly recommended monetized channel yan, guys, Mambuhay, na hindi ko mabuksan yung kanyang account. Ayun, mega shoutout po dyan sa iyo, Mambuhay. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Ayun. Sino pa ba? Jonas Salundaga, mega love shoutout. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Halupit TV, nagbababa ng kanyang bahay, guys. Tamsak na host. Sabi ni Mambuhay, thank you for that sweet tamsak, Mambuhay. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Sinabihan mo sana, pre, ang ingay mo. Nagbingo kami ng patulong, ikaw pa ang boss. Nagbibingo kami. Galit na galit si Bebe kasi natalo si Bebe. Oo. ang panalo yung nanay ko at ako. Oo. Harang, sabi ni Joe Margel. Jonah Girl. Mambuhay. Hello naman po dyan, Mambuhay. Tamsak Baby Host. Oy, Team Jorik Forever 15. Mega love shoutout din po dyan kay Team Jorik Official. Highly recommended, soon to be monetized channel yan, guys. Si Team Jorik Forever 15. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Love Baby Host. Ayan. DJST noted po, noted. Ilagay natin, guys, kay Sino ba? T3. T1, T2, T3, guys. Baka naman maluoy mo. Palitan muna natin yung mga kahapon. T1, T2, T3, guys. Maluoy mo. Mambuhay, yahiki. Ma'am Shimmers Vlog dan sa'yo, sabi ni Ma'am Simply Ems. Jonas Salundaga, love, baby ko, sir, DJ Ace. Best friend. Ako nga kapag nahingi favor sa'yo, hiyami sa'yo. Sir, hindi mo kailangan, sir, mahiya, sir, sa akin. It's, guys, hindi nyo kailangan mahiya. Oo nga. Kung may mga katanungan kayo, guys, hindi nyo kailangan mahiya, guys. Kung may mga katanungan kayo, you can ask. Pero wag naman, guys, yung minumura ako kasi nga hindi ako minumura ni Ma. Oo nga.
Pre, 200 na lang daw kulang sa WH ni Team Joric. Oo nga, meron siya sa aking dalawang naputo lang talaga kaninang madaling araw. Kasi nga pinutol ng PLDC. Oo. Puro lang disconnection. Bye host, Mambuhay. Thank you for the thank you for that sweet tamsak, Mambuhay. Kailan ba tayo mag-uusap ng matino? 200 na lang WH, remaining ko at certified. Mamasang na ang pupukin. Sige. Ma'am Adel, nandito pa rin sa atin guys si Ma'am Adel. Highly recommended monetized channel yan guys. Yung mga nangangailangan yan guys ng patamsak sa mga premiere, yung mga nagpi-premiere dyan guys, ayan si Ma'am Adel Sulit, ayun. Nagsusupport yan guys, oo nga. At marami kayong maiisda dyan guys. Si Ma'am Aileen TV nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Aileen TV. Highly recommended channel yan guys. Mga magagandang babae sa balat ng tinalupan yan guys. Si Ma'am Aileen TV ang pangalan. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Aileen TV. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Aileen? Malapit ng kunin ko yung address niyo Ma'am Aileen. Nandito na yung box ko, diba? Ipapadala ko na yung pasalubong sa inyo ni Papa Balls, Yummy Balls. Yahoo, graduate na ako ng pagkakulboy nito. Si Ma'am Claridel Ilangan nandito na rin sa Ma'am Claridel, wala ako kanina ma'am na internet. Ngayon lang dumating kasi nga pinutulan kami ng PLDT kasi daw madaling araw. Oo, tapos na yung aming internet service provider, diba? Hindi daw kasi kami nagbayad. Pinutol ng madaling araw. Maghapon kaming nagsusumamo sa PLDT i-connect kasi magbabayad kami. Ngayon lang ma'am i-connect. Sorry na talaga Ma'am Claridel. Kay Board, kay Ma'am Ate Monit, wala akong na-bijihan sa inyo. Naputol yung aking piniplay kahapon kasi nga madaling araw, dinisconnect kami. Hello naman dyan sa mga taga-PLDT. Sana all kayo may negosyo ng internet. Oo. Madaling araw, wala akong internet. Oo nga. Sama, di ba? Sama ng loob ko. Oo. Ngayon lang ma'am i-kinunek. Tayo may almost mga magsi 6 o'clock na ma'am. Hinihintay ko, nakaganito ako dito sa table. Asa na makako yung internet namin. Nagbayad na naman ako, wala pa. Ngayon lang ibinalik ma'am. Oo. Sorry na talaga Ma'am Claridel. Halupit TV dan pulpak sa bahay mo, pasukli na lang boss TY, sabi ni Jomar Gel. Baka naman guys, si Ma'am Claridel Ilanga guys, nagbabalik natin na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan na nag-live streaming tuwing alas 3 ng hapon. Everyday yan, ayun. Mega shoutout naman po dyan sa Ma'am Claridel Ilanga. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. All the way from Thailand. Let's all welcome guys Lygia Tritong Hope who is in our live streaming also. Our foreign friend, a very supportive friend of us guys from Thailand. The name is Lygia Tritong Hope. If ever you are not yet connected with Lygia Tritong Hope, all you have to do is to click on that link that he will going to drop. You will be automatically prompted also in his channel and do connect to Lygia Tritong Hope. Mega love shout out to you, Lygia Tritong Hope. It's nice seeing you again, Lygia Tritong Hope. Welcome also to my live streaming. Si Ma'am Jenny Kimba nandito na rin sa atin. Mega shout out lang po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan all the way from United Arab Emirates na nandito sa atin. Ma'am Jenny, kumusta naman tayo dyan? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ilang premiere nyo sir? T1 hanggang T3. T1 hanggang T3 guys. Ma'am Grace B Vlog nandito na rin sa atin. Highly recommended channel yan guys. Si Ma'am Grace. Mega shoutout naman dyan sa iyo Ma'am Grace. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. 4W8 Sir DJST. Ayan. Mega love shoutout sa lahat mga lalab. Sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Ma'am Jenny, hindi ko na ikaw naaabutan ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back din ma'am sa aking live streaming. DC Mat Sir, nag-iisa lang eh. Oo nga. Kailan ba babalik si Ma'am Yaya Joyce? Jenny Kimba, sabi ni DJST. Kailan ba babalik ma'am si Ma'am Yaya Joyce? Kumusta naman si Ma'am Yaya Joyce? Shoutout po sabi ni DJST. Sino pa? Hi Lygia Tritong Hope. Ha?
Ano daw yan? Sino yung Pog? Sino yan? Sino tinatawa? Te? Meg... Megal... Oh. Shout out sabi ni DJ ST, nakagraduate na po ako, 1K kay Surfboard. Wow, sana all. Congratulations naman dyan kay Ma'am Grace B na nakagraduate na ng 1,000 subscriber, o di ba? I'm happy for you, ma'am. Happy for you, o di ba? Padagdag naman ako guys kay Ma'am Grace B Vlog. Baka naman mamimigay ako ng 1WH sa lahat ng mga idadagdag nyo kay Ma'am Grace B Vlog. 1WH guys, sabihan nyo lang ako guys. Oo nga, para hindi na maglagas. 2 buwan siya dyan sa pinaserve. Wow, sana all. Halos 1 buwan lang, ma'am. Kasi yung 1 buwan niya parang pang ano lang naman yun eh. Ano ba tawag doon? Pang quarantine. Mega love shoutout lalabs DJ ST. Sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Sino pa ba? Grace B, dikit na, 2 ko, dyan kay Madam Boss. Sabi ni Joe Margel, sige. Maraming salamat naman dyan sa iyo, ma. Ayan. Mega love shoutout lalabs, DJ ST. Sabi ni Jenny Kimba, Ma'am Jenny Kimba. Ayan. Sino pa ba? Patamsak naman ako, guys. Patamsak. T1, T2. Ay, T3 pala. T4. Sino pa ba? Patamsak po premiere ko. Santa Cruz TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Santa Cruz TV. Ang aking kababayan guys who is in our live streaming also. Highly recommended monetized channel din yan guys. Si Santa Cruz TV. YouTuber na mango vendor pa. Ayan. Ang premiere ni Santa Cruz TV. Ang ating kababayan guys. Mega love shoutout naman po dyan kay sino ba si T4? Si Memelicious T5, si Ma'am AG, di pa tapos T6, ayan. Ilagay natin kay T6. Ito guys, T6, T1 hanggang T6 guys. Yung may mga premiere guys, sabihan nyo lang ako ha, patamsakan natin yan. Salamat po Ma'am Jenny Kimba. Thanks din po sir. Ayan. T1 to T3 dan sabi ni Ma'am Aileen TV. Noted po Ma'am Aileen TV. 3WH ma'am. 3WH. Ayan. Harang. Thanks din po sir. Guys, sa bawat didikit kay Ma'am Grace B Vlog, bibigyan ko ng 1WH. Ayan. GBB ang kanyang code. Ayan. 1WH guys. Para hindi malagas. Hello to you, Lygia Tritong Hope. How are you? Where have you been, Lygia Tritong Hope? Are you a monetized channel now? I am hoping that you are now a monetized channel. It's almost 5 months, if I am not mistaken, since you visited my live streaming. If I am not mistaken, correct me if I am wrong, Lygia Tritong Hope. It's been 5 months. I am hoping that you are now a monetized channel also. T6 dan boss, sabi ni Joe Margel. Ayan. +1 ma, ayan. Sino pa ba? Tito, sabi ni Ma'am Grace B Vlog. 13 million in the house. Mega shoutout po dyan sa inyo. Guys, yung mga nangangailangan dyan ng WH, wala kayong ibang gagawin. Magtatamsak lang kayo guys sa mga premiere. At kung may mga premiere kayo dyan guys, patamsakan natin yan. At mamigay din tayo ng WH sa mga nangangailangan. O diba? Meron na kayong
Tamsak sa inyong mga premiere. Meron pa silang nakuhang W8 sa mga premiere nyo dyan, guys. Ano pa ba? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. So, meron sa akin nagtatanong kanina via messenger na ano daw ba ang, kung ano daw ba ang epekto ng paggamit ng yung isang application na yon. Binuboost niya yung kanyang yung kanyang views. And then yung likes, ayan. Sabi ko, using third-party application na walang consent si Lolo is, highly prohibited. You will gonna violate community policy of Lolo. Ayan. So, stop using it, guys. Pero kung ayaw nyong pasabi, it's totally fine with me also. Anyway, so much for that. Thanks, Joe Margel. Sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Si Ma'am Grace, T3, T6 din. Sabi ni Ma'am Aileen TV, Ma'am +1. Ayun, noted po. Sino pa ba? Sino pa? 12 million in the house. Baka may mga katanungan kayo dyan, guys. And then yung mga guys, pabomba naman ako nito, guys. Yung sabog na sabog, baka naman, pabomba. Baka may mga ninja kayo dyan, guys, na pwedeng itambay. Ay, Ma'am May Vlog. Abangan nyo, guys, ang live streaming, music live streaming ni Sir Joe Margel. Ayun. Oo, si Sir Joe Margel. Ayun. Music live streaming yan, guys. Baka naman, malapit na soon. Pinutulan kami ng netma kanina. Sila Tantoy, pinutulan din. Mar. Mega shoutout din dyan kay Pogs na nasa likod ko at kay Bebe. Hello naman dyan sa inyong dalawa. Kumusta naman tayo dyan? Bagong ligo si Bebe. Happy birthday naman dyan sa'yo, Bebe. Na natalo sa bingo kanina. Uragon Dante 1, 2, 3, 4, and 6. Ayan. Where is T5? Lol, di ko makita. Ayan. Sabi ni Team Joric. Ayan. 5WH. Team Joric official. Forever. Ayan. 5WH, sir. Ayan. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest na nandito sa atin, si Sir Pobring Cusinero. Hello po, host. Hello naman po dyan sa'yo, sir. Pobring Cusinero. Sir, bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin ng magkipagkaibigan dito sa atin. Ang bago natin, guys, na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si Pobring Cusinero na nandito sa atin. Hello naman po dyan sa'yo, Sir Pobring Cusinero. Kumusta naman po tayo? Welcome din po sa aking live streaming, sir. Sir, meron ka ng moderator function. You can now start making friends or you can now start promote your channel also in my live streaming, di ba? You can now drop your link or tawagin mo lang si Nightboot. Hanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay, guys. Subukan nyo, guys. Tawagin nyo si Nightboot. O kung kaya mag-isang tuldok lang kayo dyan, guys, kung tinatamad kayo mag-type, ayan, mag-isang tuldok lang kayo dyan, hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niyan dito sa aking live streaming. Hello po. Okay lang po, host. Ayan. Hello naman po dyan sa'yo, sir. Kumusta naman tayo? And welcome din sa aking live streaming. Sir, DJST, bakit? Tuwang-tuwa si sir. Ayun, guys, si Pobring Cusinero nagbababa ng kanyang bahay, guys. If ever na hindi nyo pakadikitan yan, guys, si Pobring Cusinero, guys, simply click on that link na binababa niya and you will be automatically prompted also on his channel. And do connect po kay Pobring Cusinero. Sino pa ba? Ayoko ng music ko. Uy, palitan ko nga. Pobring Cusinero, ayan. Ito, guys, baka hindi nyo pakaibigan yan, guys. Tinolang. May premiere pala, may premiere. Ipabomba natin to, sir. Copy and paste. Ilagay natin kay T7, ayan. Ilagay natin, sir, Pobring Cusinero. Ipabomba din natin. Maya-maya, 16 minutes na lang, guys. Ilagay ko muna kay Nightboot, guys. Sir, Pobring Cusinero, kapag malapit na, sabihan mo ako, sir, ha? Kapag malapit na, ipabomba natin, ipin natin sa taas para mabomba. Ayan. T7, guys, T7. Baka naman, patamsak din ako, guys. T7 kay Pobring Cusinero. Ayan. Salamat po, host. Always welcome po, sir. Always welcome. Ayan. 7 o'clock ang kay Pobring Cusinero. Ayan.
7 p.m. Ayan, ilagay ko dito para hindi ko makalimutan. And i-remind mo rin ako, sir, kapag malapit na, sir, ha? Ipabomba natin. Magtamsak muna ako sa mga premiere nyo. Ayan, tamsak. T1 hanggang T7 guys, T7. Ayan, patamsak naman ako guys. T1 hanggang T7. Okay po host. Ayan, sige. Sir Mark Jacos dan kay Ma'am May. Ayan, sabi ni Sir Mark. Thank you po dyan sa Sir Mark. Ayan. Meron kang premiere, Sir Mark. May 14, May 13. Si Sir Mark, ilagay natin kay Sir. Don't lose heart. Ayan. Ayun, ilagay natin kay P8. Sir Mark Jacos T8 sir, ilagay natin kay sir kay T8. T8 guys, patamsak din ako guys. T8 para kay Sir Mark Jacos. Sorry sa walang jacket, naghang laptop ko, nag-login pa ako sa CP, may jacket na po ayun. Sabi ni free. Sige. Ma'am Eileen Mapili nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Eileen Mapili. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan niya. Napaka-supportive na kaibigan all the way from Hong Kong. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Eileen Mapili. Welcome back din ma'am sa aking live streaming T1. Ayun. Ma'am Eileen, naputol ma'am yung playlist ko kagabi. Siguro mga 5 hours lang. Dinusconnect kami ng PLDT. Uy, madaling araw. Wala akong internet. Hindi daw kasi kami nagbayad. Kumusta naman? Tapos nag-text kaninang alas 8 na. Kailangan na naming magbayad. Oo nga. Eto guys, si Ma'am Grace. Uy, nagpa-member. Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Grace. Eto guys, ang ating bagong member guys, ay hindi pala ang nagbabalik na member. Ang ating member guys, si Ma'am Grace B Vlog. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Bawat dikit nyo guys, bibigyan ko ng 1WH para hindi lang guys malagas. Ayon si Ma'am Grace. Ayon. Baka naman guys, sabihan nyo ako guys kung ilan yung dinikit nyo guys. Ano nyo guys, pakipagpalitan nyo guys ang inyong mga ninja, mga legit na ninja guys sa WH. Sayang naman, isang dikit, isang 1WH. Pinamember ko po muna legit ninja ko sir. Ayan. Sige lang po ma'am Grace. 1WH guys sa bawat didikit kay Ma'am Grace B Vlog, ang bagong graduate ng 1,000 subscribers. Sana all nakagraduate na ng 1,000 subscriber. Oo nga. Ma'am Grace, wala ako doon kay board vlogger kasi nga ngayon lang dumating yung aking internet. Oo. Ano pa? 14 million in the house. Hello naman dyan sa inyo guys. Sino pa ba? T2. Patamsak naman ako guys. Patamsak. T1 hanggang T7. Malapit na ang premiere ni Pobreng Kusinero guys. Baka naman maluoy mo. Patamsak naman ako guys. Sir Pobreng Kusinero, i-type mo lang ang T8. Ayun, mag-type ka lang. Sinight butang magbababa ng iyong premiere. Dan 1458. Dating tamsak kay DJ. Sabi ni Ma'am Jenny Kimba. Noted po Ma'am Jenny Kimba. 4WH ma'am. 4WH. Ayan. Noted po. T7 and T8 dan baby host. Sabi ni Team Joric Official plus 2. Ayun, noted po sir. Nakabayad na kayo. Ma'am, pinutulan kami ng madaling araw. Alas 7, alas 8 ata yun. Yung mga ganyang oras, alas 7, alas 8, nag-text na kailangan na namin magbayad. So, nagbayad kami ng mag-aalas 9 or mag-aalas 10 ata yun. And then, hanggang mag-aalas 6, wala pa rin nakaganyan ako dito sa mesa ko. Wala pa akong internet. Hinihintay ko. Dumating nung mag-aalas 6 na.
6:05 na ata yon. Doon pa lang ako nag-start ng live streaming ko. Road to grade 8, sabi ni Duo Lakwachera. Mega love shoutout naman po dyan kay Duo Lakwachera. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Duo Lakwachera who is in our live streaming also guys. Road to grade 8 na. O diba? Malapit na yan ma'am, malapit na. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Duo Lakwachera. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Thank you also for that sweet tamsak. Pobreng kusinero T7. Oy, ang ninja. Aileen TV, love sa'yo bebe. Oh, Yahoo, ayun. Sabi ni Team Jorik Official. T4. Magtamsak kayo guys, magtamsak kayo. Oo, tamsakan nyo guys, tamsakan nyo yung ating mga yung ating mga premiere. Sino pa? T4 tamsak and hashtag Uragon lang guys. At yung may mga katanungan kayo guys, pwede kayo magtanong guys. And padikit naman ako guys sa ating bagong member na si Ma'am Grace B Vlog. Bawat dikit nyo sa ating bagong member guys. Ayun. Hindi ko mahuli. Sabihan nyo lang ako guys, bawat dikit nyo kay Ma'am Grace B Vlog, ang bagong graduate ng 1,000 subscribers, si Ma'am Grace. Sir Tono Bebs, nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Sir Tono, wala ako kanina sa live stream mo. Mega shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Ang Papa Balls, Yummy Balls ng Taiwan. Mega shoutout naman dyan sa mga Papa Balls, Yummy Balls. Pare, gising ka na. Mega love shoutout naman dyan sa mga dakilang pokpok ng Taiwan at mga Papa Balls, Call Boy. Hello naman dyan sa sir. Hayo sampan ma, hayo. Yo. Buchitaw yo. Mega love shoutout Sir Tono. Ma'am Aileen TV, sabi ni Ma'am Grace B Vlog. Nasa boss na ako, Mari Aileen ako. Sabi ko na merong trabaho to eh. Sir, ingat sir. Hello Ma'am Grace B Vlog, sabi ni Sir Tono Bebs. Grace B Vlogs, bebe, saan ka nag-graduate? Dito ba sa Pokpok University ni Sir Oragon? Hindi, kay board vlogger. Oo, yung Pokpok na University. O, diba? Jaberson Blan, 1+1 Grace B from Simply Ems. Ma'am Simply Ems, bigyan kita ma'am ng 1WH, Ma'am Simply Ems. +1, ayan. Noted po, Ma'am Simply Ems, ayan. Ma'am Grace, hello po, sabi ni Ma'am Aileen. Salamat host, sabi ni Sir Tono Bebs. Eto guys, kaibiganin nyo to si Sir Tono Bebs. Baka hindi nyo pa guys nakikita ang kapapabolsan yan guys. Makipagkaibigan kayo dyan ang makita nyo. Oo nga. Oo. Pwede kayo mag-request guys ng kanta. Yung Let Me Love You Carmelita. O diba? Favorite niya yun. Kay Sir Board po, Team Jorik, sabi ni Ma'am Grace. Ayun. Ay, ingat pare, sabi ni Ma'am Aileen TV. Sir Tono Bebs, dumating na yung aking box. Ipapadala ko na. Ilan na ba yun, sir? I-PM ako, sir, ha? Kung ilan yung pinadala mong, yung chocolate kay Ma'am Aileen at kay Pre. Ayun. At i-LBC ko sa kanila. Hingin ko na rin yung kanilang mga address. Alam ni sir. Oo, nga. Kasama ko yan dyan, ma'am, sa Taiwan. A couple of weeks ago. Diba? Mega love shoutout Team Jorik, sabi ni Sir Tono Bebs. Dumating na yun sir, dumating na yung aking box. Isang buwan. Dan pulpak sa bahay mo, Dula Kwachera, sabi ni Joe Margel. Ito guys, si Joe Margel. Baka naman hindi nyo pa kaibigan yan guys. Kaibiganin nyo na rin yan guys. Oo nga. Ang aking pamangkin guys na tinuturoan ko ng YouTube ayon. Mga gamers yan guys. Grace B, sister company ka pala nag-grad so di ka pokpok pag doon kasi grad sa kabila masahis talang bagsak mo per dito kay urang pokpok na VIP ka kaagad pag extra service ka lol. Iba din. Bantamsak dikit dan at T7 at T8 sabi ni Joseph the Dreamer. Sir Joseph the Dreamer, noted po ayan.
2WH, sir. Bigyan kita ng 2WH. Noted po, ayan. Tono Bebs, love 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 sa'yo bebe, sabi ni Team Jorek. Ni hao Tono Bebs, sabi ni Ma'am Simply M. Sir Tono, Yahoo! Tono Bebs, dana po sa iyo Lods, pasukli na lang po, salamat po Lods. Road to grade 8, sabi ni Duwala Quachera, Piste! Diba? Hello po Bring Cosinero, sabi ni Sir Tono Bebs. Ito guys, si Joe Margel, baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Nagbababa ng kanyang bahay. Simply click on that link that he is dropping. Ang aking mga pupoging pamangkin guys. Oo, nagmana sa tito niya. Bigla kami brown out. Mama only in the Philippines, o diba? Kung hindi maputol ang internet mo ng madaling araw, brown out ka. Diba? Sana Mar, pati si Tantoy, naputulan din ba? Sir Tono Bebs, Silent TV, mega love shoutout po. Sabi niyo may mapili, o diba? Ang ganda guys ng ginawa sa akin ni Mar na stand ng aking monitor, o diba? 360. Magaling yan guys mag-design sa mga metal works. Ayan, si Jomar, ayun. Kabata-bata ang galing. Oh, sarap tubuhin Ang galing yung metal works guys, alam nyo 'yon. Pwede kayo po magawa ng ng mga bubong nyo na made of bakal, ganon. Yung mga trusses ba, ganon. Oo. Nagkakape pa yan. Hindi man lang pagpawisan. Magaling yan guys, magaling sa mga metal works. As in, Yung mga nangangailangan dyan guys na magpagawa ng mga trusses nila ng kanilang mga bubong, ayan. Pwede nyong tawagan guys si Joe Margel sa number na 0910-364-1551. Ayan, sa akin yun na number. Sabihan ko na lang siya. Oo nga. Nagpagawa nga ako ng stand ng aking computer. Alam nyo ba guys na I have a lot of desktop. Pinagawa ko ng isang patong lang para isang taas lang. Magpapagawa ako na ng mga 3 pa. Ayan. Para isang patong lang kukunin ko yung yung naka-stack kong mga computer kasi pagaganahin ko lahat. Ayan. Magpapagawa ako sa kanya ng computer rack. Ayan. Paggawa ako Kuya Jumar ng generic na computer stand. Yun nga pre yung pinagawa ko. Nagpagawa ako ng personalized computer stand and table. Ayun. Yung isang patong lang, magkakapatong, 4 na patong siya ng CPU, and then sa may table, may isang malaking monitor. Ayun. Yun ang ginawa ko. Magaling yan guys, magaling yan si Joe Margel. Ayan, mga metal works. Ang sarap tubuhin magaling Di man lang ako nabiyayaan ng galing. Tiway Madam Eileen TV, dating dikit po ako sa iyo, sabi ni Joe Margel. Joe Margel, dan po sa iyo baby ko. Ayun, sabi ni Team Joric forever 15. Ayun, sana all madaming computer, pabato naman sir. Oo nga. 360 generic tapos may mercury na hindi masamang magtanong kung generic ba o hindi. Ito guys, ito ang sample. Ito yung sample. Ang aking monitor is 360 siya. Pwede mong iikot ang aking monitor. Pwede mong kung saan mong banda ilagay, bahala ka. Kung saan mo gustong iharap. Yahoo Joe Margel, ayan. Sabi ni Sir Tono Bebs, grabe ka naman pre, 360 generic tapos may mercury na pre. May salon pass pa na kasama at may eyeglass. Kapag ka nag-welding siya, huwag mong titingnan, kailangan mo mag-eyeglass. Sorry naman, baka yung twin ko yung unang dikit sa iyo, baby, sabi ni Eileen TV. Ilan tusukin, sir? Late ng Papa. Sorry. Yahoo, sabi ni Papa Hubert. Mega love shoutout naman po dyan kay Papa Yun. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan, si Papa Kulot. So, diba? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Papa Yu. Kumusta? Welcome din po sa aking live streaming. May swivel bracket yan, sir. Oo nga, sir. Meron, sir. Ang nag-design si Joe Margel, ayan. Swivel bracket pala.
Ma'am Maricel Abila OFW Dubai nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Si Ma'am Maricel Abila OFW Dubai na napaka-supportive natin na kaibigan. Ayan. Hello naman po dyan sa iyo ma'am. Kumusta? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Sino ba? Pusong Pinaasa Tamsakdan. Baka si ano to, si Ma'am Bebe Labs. Mega love shoutout naman po dyan kay Pusong Pinaasa. O si Bebe Labs ata to. Ayun. Welcome din po sa aking live streaming. Papayo na marupok. O, diba? Tulog ka pa ata po. O, diba? Sabi ni Ma'am Aileen TV. Ma'am Pusong Pinaasa, si Bebe Labs ba to? Mega love shoutout po dyan sa iyo, Pusong Pinaasa. Welcome sa aking live streaming po, ma'am. Bebe Labs, ayos lang po, Lods. Thanks po, ayun. Always welcome. Good to know, ma'am. Good to know. Bro, tono na marupo kayo, sabi ni Papa Yu. Time check tayo, guys. 59 minutes past the hour of 6 o'clock, o, diba? Sino na ba yon? Si T7 ata yan. Yung bobombahin, baka naman. Sinong Baby Loves ba yun? Ayan, sabi ni Pusong Pinasa. Iba ba? Iba. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Pusong Pinasa. Si Baby Loves kasi si Ma'am Victoria Kulubi, maraming mga ninjang mga ganon, mga ganyang mga style. Ayun, akala ko si Ma'am Baby Loves, si Ma'am Victoria Kulubi, Pusong Pinaasa. Bigyan kita ng iyong moderator function, pahingi saging. Bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipaghingian ng saging. O, diba? Sorry, Pusong Pinaasa, ayun. Pwede mong ibaba yung iyong main channel kung gusto mo, ayun. Pwede mong i-drop ang link, pero kung ako sa iyo, gamitin mo yung iyong main channel, tawagin mo lang si Nightboot at hahanapin ni Nightboot ang iyong bahay at ibababa niyan dito sa aking live streaming. Parang alam ko si Pusong Pinaasa, ayun. Oo nga. At wag mo akong paghulain kung sino ang main channel mo, hindi ko huhulaan yun. Ibabay mo yun, oo nga. Parang kilala ko to si Pusong Pinaasa. Oo, parang ako rin. Parang kilala ko. Ayoko lang manghula. I have no time. Grace B. Yan kung sabi ni Papa Yu. Ma'am Jonah. Sabi ni Ma'am Aileen TV. Ano pa? Oh, ayan guys. Nagbababa ng bahay si Pusong Pinaasa. Siguro umasa to ng ng todo. My dream house. Si Changsky Pobring Vlogger, o, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Changsky Pobring Vlogger. Sana all merong 5,360 subscriber, diba? Highly recommended monetized channel also si Changsky Pobring Vlogger, o, diba? Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Mayaman to guys, mayaman. Nagpapagawa ng bahay. Kung ako sa inyo guys, kaibiganin nyo to guys. Oo. At sabutahihin natin yung bahay na pinapagawa. Hindi lang siya kung ano sa sasabotahin yung bahay na pinapagawa. Sorry na talaga. Andre Islander, dandikit po, ayon. Nandito ba sa atin si Andre Islander? Mega love shoutout naman dyan kay Andre Islander. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan si Andre Islander, dandikit po, ayon. Sabi ni Pobreng Cusinero. Hello naman dyan kay Andre Islander, ni hao. Team Jorik, natutuwa talaga ako sa iyo, baby. Sabi ni Ma'am Aileen. Jorik, grabe ka. Di essential. Syakit naman. Oo nga. Di daw essential, guys. Ang lugaw, di essential. Uy, may kinasuhan niya. Uragon, wag na. Manghula kasi di naman yan essential. Hoy, ang laki ng bahay. Oo. Nasaktan mo ang kanyang kaluluwa at atay. Ang laki ng bahay, uy. Team Jorik, forever 15 dan pulpak sa bahay mo. Ayun, sabi ni Jomer Gel. Jorik, alam ko, di ako essential. Kaya nga iniwan. Patay na talaga. Midnight Jen, always online. Midnight Blue, nandito sa atin. Tamsak host. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Midnight Jen, always online. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Also known as Midnight Blue. Ma'am Atimon, kung nag-live stream ka, Ma'am Atimon, kung nag-live stream ka, Ma'am Atimon, kanina, wala ako sa live streaming mo kasi, Ma'am, naputulan kami ng madaling araw ng internet. Ngayon palang dumating. Pati si Jomar, guys, wala rin internet.
Nagkalap shoutout naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel na nagwa-live streaming tuwing alas 6 pala ng umaga. Philippine Standard Time hanggang alas 8 yan guys. 2 hours. Ayun. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Atimon Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Atimon na nandito sa atin. O diba? Tinahin na. Sir, parang awa, nagbudol Parang may nagbudol Bakit ma'am? Naputulan kami sir, 2 beses namatay. Oo nga ma'am, yan ang sakit ng Pilipinas ma'am Mawala ng kuryente o kaya putulan ka ng internet sa madaling araw. Oo. Lagi na lang tayong pinapaasa. Alam niyo ba guys, yung mga ganitong mga company, kung sa Taiwan guys, sa Taiwan, isang example guys, Taiwan, once na ang kuryente guys is naputol, nawalan kayo ng kuryente, ang magbabayad sa inyo guys, yung may-ari ng power corporation, yung may-ari ng nuclear sa Taiwan, yun ang magbabayad sa lahat ng mga nawalan ng kuryente. Oo nga, unlike dito sa Pilipinas guys, mawalan ka ng kuryente, may binabayaran ka pa. Mega love shoutout naman dyan sa may mga kuryente dyan. Oo. Ano pa ba? Pusong pinaasa dating dikit bebe ko, laki bahay mo. So essential pala, sure rin naman, diba? Now you realize. The essentiality of one channel. Ganun talaga yan, pre. Kakambal ng Pinas. Ang paasa, oo nga. Yung mga dapat ganyan, guys, is dapat hindi na pinapatronize, diba? Mga ganun. Time for new changes na. Tayo sa sarili natin, guys. Sabihin natin no choice. Meron tayo, guys, na choice. Ayaw lang natin i-exercise ang ating mga choices. Ganon. Jorik, lapag ka, baka di ko pa, nadikit to sa'yo. Sabi ni Pusong Pinaasa. Ate Mon Vlog, happy birthday, sabi ni Papa Yu. Ma'am Midnight Jen, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. O, diba? Guys, patamsak ako guys. T7 guys, pabomba naman ako guys. T7, alam ko nagsisimula na si T7. Yes, tama, sabi ni Ma'am Grace. Ayan. Guys, pabomba naman ako guys, yung sabog-sabog. Sige na guys, yung T7. Kay pobreng kusinero. Baka naman guys, yung nakapin sa taas. Pabomba naman ako guys, pabomba. Yung sabog na sabog. How to cook tinolang bariles. Anong bariles? Bariles dito sa amin yung Ayaw mamigay ng jacket, go. Sir, pobreng kusinero, mamigay ka ng jacket, sir. Tanggalan kita ng jacket, promise. Oo nga. Happy birthday, Ma'am Atimon Vlog, sabi ni Sir Tono Bebs. Hello, Ma'am Grace. Hello, Ma'am Midnight Jen. Happy birthday naman dyan kay Atimon Vlog. Nagsa-celebrate ang kanyang birthday na merong mukbang T9. Ay, T8 pala. T8 ba yan, Ma'am Atimon? Agoy, sikat na ang birthday ko. Happy birthday, Sir Tono Bebs. Team Jorik lang ang may forever. Huwag kayong corrected by ng pink na ball pen at di Pinaasa. O, diba? Sana all may forever. Oo nga. Maghihiwalay din kayo. Naidikit ko na, Jorik, na all na lang. Pasok muna ako. Sige lang po, sir. Ingat, sir. Ingat. O, diba? Si Sir Tono Webs, guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan si Sir Tono Webs. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Highly recommended monetized channel yan. Oo nga, si Sir Tono Bebe. O, diba? Ang marupok. Ang callboy ng Taiwan, diba? Ang pokpok ng Taiwan. Oo nga. Ang pinag-iwanan ko ng trono sa Taiwan. Mukhang sasabog ang... Wala nang 67 months sa ang harsh nyo. Oo. Sobrang sakit ang pinagdaanan nito ni Pusong Pinaasa. Ang harsh. Pusong Pinaasa o bebe ko. O diba, ang callboy na ito ang, daw yun? Na ito nagarahe na agad, o diba? Sana all may nagarahe. T9, sir, T9 na play na, sir. Ayan. Ay! Ito yung bebe. Bakit nalaglag yung bebe? T9, ayan.
Tapos na ba yun, ma'am? Pusong pinaasa o ano ka, bebe ko. O, di ba? Ang callboy na ito, ang nagarahi na daw. O, di ba? Nagaraya na, guys. Nagaraya na daw siya. 5 minutes. Oh, nagmukbang pala sila. Sino pa ba? Sino pa? Ayaw mang jacket ni pobreng kusinero. Oo nga, ayaw mang jacket. Binibilang ko lang yung minuto. Kung ilan yung minutong wala akong jacket doon sa inyong mga premiere guys, nang bobomba kami, ayun. Ganun din. Oo, ang minutong wala din kayong jacket dito sa akin. Oo nga. D7 guys, pabomba, pabomba. Kayo mag-alala guys. Oo. Nakailan ba? Naka 6 minutes akong walang jacket dun. Tanggalan ko rin siya. Oo. Do unto others what others do unto you. And time check, 9 minutes past the hour of 7 o'clock. O, diba? Matatapos siya ng 9:15. Mahina pa si host. O, diba? Ako pa ngayon yung mahina ngayon. Tamsak ma'am Ate Mon, sabi ni Ma'am Simple Ems. T89, sabi ni DGST. Ayun, sabi ni T89. 2WH, ayan. DGST plus 2, ayan. T9 Dan, bebe ko host, ayan. Sabi ni Team Joric. Uy, wala nang T9, uy. Plus 1. Hanggang T8 tayo guys. Si Ma'am Ate Mon is nakapag-premiere na. Wala ka ng premiere. T8 and 2 Dan po, ayan. Sabi ni Ma'am Eileen TV. Plus 1, ma'am. Plus 1, ayan. Tamsak host, sabi ni Mama Elma. Mega love shoutout naman po dyan kay Mama Elma. Si Ma'am Elma Tihada na nandito sa atin. Hello naman po dyan sa Ma'am Elma Tihada. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta Ma'am Elma Tihada? Mega shoutout naman dyan sa Mama Elma or Elma Tihada guys. ET ang kanyang code. Ayun. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Elma Tihada. Di pa active kasi, nagluluksa kami. Ma'am, condolence, ma'am, kung nagluluksa po kayo, ma'am. Ako din, ma'am, it's been, pinagdaanan ko rin, ma'am, yung tough days ng aming buhay. It is because nawalan kami apat sunod-sunod yun. Hindi pa na ibuburol yung isa, yung pinsan ko, namatay yung auntie ko. Tapos, nung nailibing yung pinsan ko, nasa burol pa yung auntie ko, namatay naman yung isa ko pang pinsan. Ngayon, dalawa na naman silang nakaburol. Nung nailibing yung aking auntie, nakaburol yung aking pinsan, namatay naman yung aking uncle. Ayun. Kaya nga, ngayon pa lang kami guys na week na to nakakapag-adjust ng konti. It is because kalilibing lang ng uncle namin. 4 dyan sunod-sunod. Salamat kayo host sa pag-support. Sabi ni pobreng kusinero. Always welcome po sir. Pero 6 minutes akong walang jacket doon. 6 minutes ka rin walang jacket. Do unto others what others do unto you. Ika nga. O, diba? Oo. Ang sama. Boy. Dude and Beyond 1, 7, 8, and 9 full pack na din. Ayan, sabi ni Dude and Beyond. Noted po, ma'am, Dude and Beyond. 4WH, ma'am. 4WH. Bigyan kita ng 4WH. Ganon, mama ko host. Ma'am, condolence po sa'yo. Ako din, jacket. Oo nga. Ipaghihiganti ko kayo, guys. I will giant you. Diba? Sir Eric's Vlog, nandito na rin sa atin guys. Sir Eric's Vlog, nagbabalik rin po natin na kaibigan. Sir Eric, hello naman po dyan sa'yo, Sir Eric's Vlog. EB28 ang kanyang code guys. Baka hindi niya pa kaibigan yan si Sir Eric's Vlog. Highly recommended monetized channel yan si Sir Eric's Vlog. Kumusta naman tayo dyan, Sir Eric's Vlog? Welcome din sa aking live streaming. Mga Papa Balls yan ng Taiwan. Namimigay ng ng napakaraming ayuda guys si Sir Eric's Vlog, diba? Puntahan nyo guys ang kanyang live streaming at magpa-entry kayo, mananalo kayo ng super chat. Yan si Sir Eric's Vlog. Oo nga.
Thanks host. Always welcome po ma'am. Oo. Nakikiramay po kami ma'am. Buong family namin at saka ng buong barkada natin dito sa YouTube. Nakikiramay po kami sa iyo ma'am. Oo. And welcome ma'am sa aking live streaming. Ganun pa ma'am, kailangan we have to move on pa rin ma'am. Oo. Papasok na sir, ayon. Sige sir, ingat sir, ingat. Tamsak sir, 1, 2, 3, 6, 7, 588 Sir Aldrin Gandesa. Noted po Sir Aldrin Gandesa. Ayan. 5WH. Dan tamsak host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Saimi D Vlog. Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am Saimi D, kumusta naman tayo guys? Kung di nyo pa guys nakikita ang kagandahang tinataglay ni Ma'am Saimi D Vlog, abay silipin nyo, busukan nyo yan guys. Nang makita nyo ang kagandahang tinataglay. May kalab shoutout po dyan sa Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kasama si Board Vlogger, please set reminder. Sabi ni Sir Mark Jacos. Patamsak naman ako guys, patamsak live stream. Papa Hubert 1, 2, 3 dan. Dating tusok na po iba sir. Salamat po. Ayan, sabi ni Papa Yu. Ayan. Papa Hubert. Noted 3W8 sir. Noted sir. Post dan T1 to T8. Sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. Ayun, ma'am, bumalik na talaga ma'am yung mo. Bumalik na yung yung kuryente ma'am. Love you host. Ayun. Sir Eric's Vlog. Okay, nagpapakulay sa ating buhay. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Eric's Vlog. Thank you for that amazing super chat, Sir Eric's Vlog. Welcome sa aking live streaming. Ingat sir, ingat sa trabaho. Ayun, Shaoxin na tinatawag. Chinese guys, ang Shaoxin is ingat. Ayan. Shaoxin. Sir Eric's Vlog, thank you for that amazing super chat, Sir Eric's Vlog. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Sir Eric's Vlog. Namimigay yan ng sangkatutak na ayuda sa buhay. Dalawin nyo lang guys ang kanyang live streaming. Kalimbangan nyo guys nang manotify kayo ng kanyang live streaming guys. Oo nga. Namimigay yan ng sangkatutak na kayamanan sa buhay. Sir, thank you po dyan sa'yo sir. For that amazing super chat. Diba? 3 best sir, padagdag ng bill. Oo nga po ma'am. No prob sir. Ayan. Thank you po sir. Tamsak T8 sabi ni Sir Aldrin Gandesa. +1 sir, +1. Ayan. Naku, ganyan dito sa amin, Ma'am Claridel. Oo nga, lahat naman. Ginagawang Christmas light. Sa Taiwan, guys, I stayed there for almost 12 years. Hindi man lang ako nakaranas ng isang brownout. Walang brownout sa Taiwan, as in. Kapag ka nagka-brownout, guys, sa Taiwan, yung may-ari ng Power Corporation ang magbabayad sa lahat ng kumpanyang na, na abala yung kanilang mga production. Oo, ganun sa Taiwan. Sana ganun din dito sa Pilipinas, di ba? And then ang pinakang malakas na internet sa buong mundo guys top 1 ang Taiwan. O, di ba? Pinakamalakas. Hindi man lang nila kinukurap ang signal ng internet. Kapag sinabing 8 GB speed ang inyong SIM card guys, ang inyong SIM card, 8 GB speed and unlimited dyan. Walang data. Oo nga. Sira ang gamit niyan. Opo ma'am, nakakasira yan. Na ganyan. Sana all lang brownout dito sa amin. Kahit panay brownout, mataas pa din bill. Ma'am. Ganun talaga yun ma'am. Number Philippines, sir. Ma'am, ang Philippines, wag mo nang alamin, ma'am, kung ilan ang number niya sa speed ng internet. Mag-president ka na, pre, para maging ganyan. Pre, hindi ako pwedeng maging presidente ng Pilipinas kasi maraming mamamatay, promise. lahat ng mga korap talaga, i-dispatcha na yan. Oo nga. Ano kung ang matira presidente? Oo nga. Basta madidispatcha lahat. Sama. Oo nga. Pag ako naging presidente, kaya wag niya akong bubutuan ng presidente. Maraming mamamatay. Tapos ipapabagod ko yung Malacanang ng mga 13 kilometros. Para kung bombahin man yung Malacanang, hindi umabot sa gitna. Oo. Papatuyuin ko yung ilog doon. Lahat ng mga kurap, dispatcha na yan. Yung walang ebidensya. Tapos mag-ano ako guys,
Yung ilog dito sa amin, yung ilog dito sa amin, yung dito malapit sa amin, may ilog dito sa amin. Lalagyan ko ng napakaraming piranha. Lahat ng mga buhaya doon itatapon, ha? Mga ganon. Para walang ebidensya, itatapon lang sa ilog. Lahat piranha. Lahat ng mga nangungurakot doon itatapon, di ba? Presidente lang matitira. Oo nga, ma. Tapos tatanggalin ko yung kongreso. Wala nang kongreso. Tanggalin ko na yun. Gawa kayo ng gawa ng batas. Wala namang natutupad. Alam nyo, ang pinakamagandang batas sa buong mundo is Pilipinas. Maraming gumagaya sa batas ng Pilipinas, guys. Kaso ang mga Pilipino lang talaga ang sakalan. Oo, diba? President, alam mo ba host kung sino kurap? Yun nga ma'am ang problema. Harap-harapan na lantaran na wala pa rin umaamin. Kaya damay na yan. Tama, pampagulo lang. Oo nga, pampagulo lang talaga. Gawa kayo ng gawa ng batas. Wala namang tumutupad sa batas. Pinakamagandang batas ang Pilipinas sa buong mundo na ginagaya ng ibang mga nasyon. Kaso, Pilipino lang ang sakalam. Uragon, corrected by ka dyan. Walang kurap na nakulong. Harang buhay. Oo nga. Alam niyo ba guys, sa Taiwan guys, mayroong presidente. Si President May, if I am not mistaken. Correct me if I am wrong guys. Pero alam ko ang nangyari. Isa sa mga kurap na presidente ng Taiwan guys is may isang presidente doon. Ayoko ng pangalanan. Alam niyo ba kung ano nangyari doon? Yung lahat ng ari-arian ng presidente yun, kinuha ng gobyerno, naging public domain, naging public property, government property, lahat ng ari-arian, pati lahat ng mga bank account nun. And then, yung asawa nun at yung iisang anak nun guys, is hindi pwedeng lumabas ng bansa, hindi rin pwedeng magtrabaho ng public or private na trabaho. Alam niyo ba kung ano nangyari? Namumulot lang sila ng basura just to survive. Ganon ang dapat na parusa. Oo nga, tara pre, dispatcher na. Sa reklamo lang kasi magaling, di nakikinig. Oo nga. Hello, tamsak dikit dan, from Tito to T8, sabi ni Joseph the Dreamer. 788 sir, 788, noted po, ayan. Umpisa na natin host, bukas lalo si Carpio, gawin na natin balad. Nagigigil si Bob. Sana ganyan sa Pinas. Oo nga. Kurak dito sa Kuwait kulong. Masakit dito. Di ba pwede mabisita ng pamilya? Oo nga. Kapag ka kurap ka, kapag ka criminal ka sa ibang bansa guys, you will never get any treat from government na tinatawag. May iba may mga house arrest, may hospital arrest. Sa ibang bansa guys, kapag ka nakulong ka, you're a criminal na tinatawag. Kapag ka may kasalanan ka, you're a criminal. Walang walang favoritism na tinatawag. Walang tinatawag doon na mga house arrest. Dapat ganoon. Oo nga. Kaya nga, hindi ako pwede maging presidente kasi lahat ng mga mamamatay. Lahat ng nagkasala, mamamatay na agad. Di ba? Promise, walang krimen. Oo nga, pagka hindi ako advocate guys hindi ko ina-advocate guys yung merong ano ba tawag doon? Yung lethal injection or ibabalik yung bitay. Hindi ako advocate noon kasi we are a Catholic country na tinatawag Pero kung yun ang paraan para guys masugpo ang krimen, why not, di ba? Kung wala ka namang ginagawang kasalanan, bakit ka matatakot? Only in the Philippines lang yan host. And then nandito pa guys ang problema sa atin ng human rights. Ang human rights, ni-rape na yung bata, namatay na yung bata, hindi ba pwedeng hindi mo pwedeng galawin yung ng rape, kailangan makulong lang, kailangan daanin pa rin sa justice system. Alam na yung ng rape, umamin na yun siyang nag-rape, hindi pa siya pwedeng kailangan daanin pa sa justice system, di ba?
Asan yung katarungan doon? Asan ba yung human rights ng namatay? Ganon. Only in the Philippines. Dito pag nakuling politician, matik meron na siya sakit. Pag hindi napilay, nabali liig. Naka-wheelchair pa. Papor ako sa lethal injection. Diba? Parang ang ano naman na. Sa Pilipinas kasi maraming mga may konsensya pag nalalaman. Ganon. Kapag wala kang ginawang masama guys, especially sa Arab country guys, sa Arab country, nabalitaan ko doon na yung prince ata yung, ano ba yun, yung pinugutan ng ulo ba, in public, kasi nga nagkaroon ng kasalanan, they never tolerate kahit prince yon o kaanak ng king, hindi nila tinotolerate yon. Pero walang election dito nagaganap. Sunod lang sila, magkakapatid maging president. Oo nga, Ma'am Ate Mon. Oo, dyan sa Arab country. Mas maganda yung ganun. Ang mga dynasty. Ay, hierarchy na tinatawag. Tama ba? Tama ba yun? Tama ba ako? Basta, ganun yun. Basta ang alam ko, ayokong maging politiko kasi maraming mamamatay. Pre, ikaw gagawin kong advisor. Si Ma'am Claridel, gawin ko rin yan advisor. Tanongin ko, Ma'am Claridel, pwede na ba to? Pwede na yan. Sige. Ang sasama. Pag sinabi ni Pre, pasensyahan muna natin kasi baka mali. Sige, pasensya. Pagka hindi mali, pati yung buong angkan kasi ano yan eh. Kasi mag-aano yan eh. Ano ba yon? Maghihiganti yan eh. Ubusin na yung buong angkan. Naubos yung Pinoy. Kaya hindi ako pwedeng maging presidente. Ang Pinoy pusong mamon, tingnan mo si Robredo, namatay ang asawa. Nanalo agad ang asawa kasi naawa. Tagawalis ako kalsada, sir, ha? Tapos, patayin ko lahat unay. Ma'am, nagigigil ka, ma'am. Advisor na, dispatcher na yan. Dito paglabas ng bata, may birthday certificate na kada buwan may sahod na. Oo nga, at merong sa ibang bansa guys, meron na paglabas ng bata, meron na agad na national ID system. Meron na siyang national ID agad. Sa Pilipinas, ayaw nila ng lalo yung mga kongreso. Bakit ba ayaw nila ng national ID? O, diba? Only in the Philippines. Uragon, kunin mo, ako PSG mo ako bahala, protect sa bet. Ang daming po protektan, pati betlog ba naman? Oy! Oo. Kalain mo yon. PSG ng betlog. Mga gago nga host. Ma'am, relax lang ma'am. Nanggigigil ka kay Carp. Di ba? May kalap shoutout na dyan sa mga mga nangloloko sa gobyerno, di ba? Uy, tigilan nyo na yan, guys. Tama na, enough na. Hindi ko guys sinisiraan yung yung ibang mga partido. Hindi ko sinisiraan. Hindi ako advocate ni Duterte, hindi rin ako advocate ni Aquino. Wala akong pinapanigan sa kanila. Neutral lang ako. Alam nyo ba ito? Matagal na tayong hawak ng Amerika. 30 years na tayong hawak. Wala man lang nangyari sa Pilipinas, diba? Ano bang nangyari? Ang ginagamit nyo pa rin yung mga pinagawa ni Marcos pa rin. Hindi rin ako pabor kay Wala akong pinapaboran na politiko, guys. Ayoko sa politika. Diba? Hindi man lang umasenso yung Pilipinas, may traffic pa rin sa EDSA, diba? At least nakaluwag-luwag na ngayon. Galit si Madam Claridel, oo nga. Madaling lapitan, hirap hanapin. Oo nga, mga politika, mga kapag election, madaling lumapit sa inyo, nangihingi nanliligaw ng mga boto nyo, diba? Pero kapag katapos na yung election, ayun, ano pa nga ba ang pupunta mo doon? Kaya yung may mga asawa, wag nyong patayin
Oo. Huwag niyong kakantiin niya. Kaya nga, hindi ako pwedeng maging politiko, pre. Kasi una kong hanapin yan si Jonas Salundaga. Gagawin kong advisor, pati si Ma'am Clarindel. Hanapin yan. Hali kayo dito. Oo. Kayo ang gabinete ko. Ako gusto ko magpolitika kasi patay. Ay, sama. Oy, mega love shoutout naman dyan sa gusto mong politika. Oy, magipagkaibigan kayo dyan, guys. Di ba hanggang T8 sa mga nangangailangan dyan? Chill lang tayo, guys. Chill. Oo nga. Napag-uusapan lang. Oo. Relax lang, guys. Relax lang tayo. Diba? Ang puso, ma'am, ang puso. Meron pa akong kilala, guys, na politiko na inaangkin niya. Alam niyo yung mapang-angkin, yung gawa ng kapwa niya politiko, inaangkin niya kapag ka nalalasing. Mega shoutout naman dyan sa nalalasing, inaangkin lahat. Kala mo, mapapabilib mo ako. Uragon, masaya na ako maging PSG ng betlog mo. Don't forget niya. Ay. Boss, tara makikikain tayo kina Primong Buki. Sinundo ako ni Tope kasi birthday daw bukas ni Nico. Ayun, sabi ni Jomar Gel. Ayun, punta ko dyan maya-maya. Pag maglakad daw ng 1, 2, 3 dispatcher na yan. O, diba? Sabi ni Pre, unahin ko si Papa. Marupok kasi. Gusto ko political, sir. Pag ako maging presidente ng budo lahat ng tao sa Pinas. O, diba? Kasi nagkakape mag-isa. Apayos, nako, patay kang bata ka diha dong. Oo nga. Nagkakape ka mag-isa, ikaw ang unang mamamatay talaga. Sir, Sean TV Guapo nandito na rin sa atin, guys. Nagbabalik natin na kaibigan, Sean Kingston. Mega love shoutout naman po dyan, guys, sir. Sean TV Guapo, nagbabalik natin na kaibigan. Mga pupogi nating kaibigan who is in our live streaming. Mega shoutout naman po dyan, sir. Sean TV Guapo. Kumusta? Welcome din sa aking live streaming. Paktay, Papa Yubs. Oo, I relate ako dyan sa pag nalasing inaangkin. Pagising ko, basa na yung betlog ko. Ilan na yung umangkin sa magdamag mwis. O, diba? Sana wala inaangkin ang... Oy, language. Pa-shoutout yung dalawa, boss. Si Boss Erwin at Primong Pude. Papunta kami, boss, kina Primong Buki. Ayon, sabi ni Jomar Gel. Mega love shoutout naman dyan kay Pude at saka kay Weng. Ayon. Napapunta sa birthdayhan. Punta ako dyan maya-maya. Mega love shoutout dyan sa inyo. And welcome din sa aking live streaming. Unahin ang mga malalandi at marupok, Papa Yubs. Mamamatay talaga yung mga malalandi. Paamoy ng sitaw, sir. Yung bagong ligo. O, diba? Sana all. May sitaw na bagong ligo. Sana all inaangkin, Team Jorik. Sabi ni Ma'am Grace. Hoy! Na muna natin pag-usapan ng politiko. Pero meron bang politiko, guys? Meron bang politiko na kilala din ako na ano? Mabait naman talaga siya, mabait. As in, sa sobrang kabaitan niya, namigay ng pondo, hindi na nalaman kung asa. Hello naman dyan sa may pondo. Hindi mahanap ng politikong nagbigay. Anyway, so much for that. Team Jorik, diba? Sabi nga ni Digong President, I don't like drugs. I don't like drugs also. I hate drugs also. Unahin ko yung mga yung mga nagdodroga, di ba? Lahat ng tao, guys, kapag ako naging presidente, lahat ng tao ipapadrug test ko. Lahat ng tao yon. Yung lahat ng nakuha na ng drugs, dispatchado na yun, ilalaglag doon sa dito lang sa may ilog sa amin, lalagyan ko ng napakaraming piranha. I-cultured ang ilog na yan at lalagyan ng sangkatutak na piranha. Lahat ng mga nakadrugs, lahat ng mga adik, ilaglag na doon. Para di na dumami. Yung pumipigil na mga kamag-anak, ilaglag na rin. Ganon. Wala nang problema. Magrereklamo yan diba? Ipapa-ombudsman ka niya. Ipapatanggal ka dyan sa serbisyo. Yung mga magrereklamo, ilaglag na rin. Ganon. Para mabawas.
Oo, piranha lang. Sir Bok Liagas, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan. Si Sir Bok Liagas, o diba? Mga pupogi, Papa Balls, Yummy Balls, o diba? Kaso Jutes. Hello naman yan kay Sir Bok Liagas. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Kung di nyo pa kaibigan si Sir Bok Liagas guys, all you have to do is to visit also his channel and do connect po kay Sir Bok Liagas. Highly recommended monetized channel yan. Pero Jutes. Welcome sir sa aking live streaming. Oo nga. Ang sama ng introduction. Oo, visit na, sabi ni Sir Bok Liagas. Oo. Eto pa si Sir Bok Liagas. Oo. Kunin ko yan na maging advisor ko, papakantayin ko. Maganda boses niya guys. Oo nga. Kapag ka, di pumunta sa Malacanang, ilaglag na rin niya. Patusok sa premiere. Sabi ni Sir Bok Liagas, o diba? Yung kahapon to sir, oo. Anong oras to sir? Anong oras? 20, ay bukas pa pala. Ayan. Sige, ilagay natin kay T9. Ilagay natin kay T9 guys. Ilan ang TT ngayon? T8 sir, T8. Ikaw yung T9. Ilagay ko, i-edit ko lang. Ikaw ilagay ko sa T9. T9 guys, T9 para kay Sir Bok Liagas. Inilipat ko lang guys, nasa ano ba yun? T10 ba yun? Si Sir Bok Liagas kahapon. T9 guys, ayan. Samsakdan Bok Liagas, sabi ni Joe Margel. Okay guys, please do connect also guys to Joe Margel. If ever guys na hindi nyo pa kaibigan yan si Joe Margel, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Joe Margel. Ayun, si Ma'am Jonah Salundaga, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Oo, marami kayong may isda dyan at nagpapatamsak din yan guys ng mga premiere. Sakaling may mga premiere kayo, pwede nyo patamsakan yan guys kay Ma'am Jonah Salundaga. And eto guys si Ma'am Atimon Vlog, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel also yan. All the way from Kuwait pa yan si Ma'am Atimon Vlog. Ma'am Claridel Ilanga, sure na yan, budol secretary ni Sir. Ito pa guys si Ma'am Claridel Ilanga, baka hindi nyo pa kaibigan yan. Oo nga, kaibiganin nyo na yan guys. Si Ma'am Claridel Ilanga, kaibigan ko na si Jomar host, sabi ni Ma'am Claridel. Ayun. Good evening siya ayun, sabi ni Duen. Duen, kumusta? Wala pang update sa akin Duen. Nag-message din ako kanina, nag-update, sabi niya just wait daw, wait lang daw sa advice. Oo. Antayin na lang natin sir kung ano yung advice. Kasi pinaprocess din ng HR kung paano guys, kung paano yung papasok ng mga galing Pilipinas. Ayun, pinaprocess din yan, Duen. Ayun. Sino pa ba? Aldre. Team Jorik forever. Kahit Jutes, tigasin. O, diba? Oo nga, tigasin. Sana all. Dito muna tayo, mga president. Maluoy maawa. Sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Meron kang ma'am? Meron tayong bagong yung shower challenge pala. Ilagay natin ma'am. Uy, may shower challenge pa din pala. Ilagay natin ma'am. Ilagay natin kay T10. Ayan. Ilagay natin ma'am kay T10. Guys, ingat-ingat. Ma'am Ate Mon, ingat-ingat kayo ha pag nagpo-post kayo na not too much daring na tinatawag. Kasi meron akong kakilala guys na ayokong buksanan kasi ayokong buksan yung kanyang account kasi sila nag-brat panty challenge, then hindi na talaga naman yun guys. Hindi na naman talaga. You will gonna violate also community policy ng mga pornographics na material videos guys, not too much daring na tinatawag ha. Oo. Paalala lang guys, paalala lang sa mga nagbi-brief challenge, nagbabrat panty challenge, ganun. Paalala lang guys. Lalo yung mga yung mga naliligo ng mga nagpapakita ng katawan guys. Just mga paalalang kaibigan lang. Ayan. Alexa Vlog, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Alexa Vlog. Nagbabalik natin na kaibigan. Thank you for that sweet tamsak Ma'am Alexa Vlog. Welcome din po sa aking live streaming sir. Makita lang nyo yan. Budo lang yan. Sige lang po Ma'am Atimon. Paalala lang yan. Paalala lang. Kasi marami guys na demonetize. It is because of brat panty challenge na tinatawag. Kayo din sayang ng pinaghirapan niya. Sa akin, paalala lang yun guys ha.
Huwag niyong ano, isipin yan. Oh. At the end of the day, kayo pa rin yung masusunod sa mga challenge nyo guys. We're just here guys to remind you na about sa mga policy lang. Ayun lang. Ano pa ba? Kanina niniwala na ako yung pumasok sa LS ni Madam Atimon Boss. Akala niya ikaw daw. Sabi ni Joe Margel. Oo, minsan gamit ko yung yung account ni Joe Margel. Ayun, ginamit ko yung Oo, ginamit ko. Bawal pala yun, sir. Opo, ma'am. Oo. Ma'am Alexa Vlog, nagbababa po ng kanyang bahay, guys. Ayun. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, dikitan nyo na rin po yan, guys. Si Ma'am Alexa Vlog na nandito sa atin. Ano pa ba? Guys, yung ating super chatter, baka hindi nyo pa kaibigan, guys, yung ating super chatter na si Sir Eric's Vlog. Makipagkaibigan kayo sa ating super chatter na si Sir Eric's Vlog. Yayamanin. Sir, bawal kasi amo ko alam niya, name ko sa YT. Oo nga po, ma'am. Sa mga Arab country, hindi po pwede yung mga ganun. Mga Arab country. Yes, dami nang na-demoni dyan. Opo. Paalala lang yung guys. Huwag niyong pansinin masyado. Pero guys, be wise, be sensitive, be sa mga pinopost nyo. Ayan. Pero okay lang naman po yung naliligo ka lang, okay lang, wala yung problema. And then kapag nagpo-post kayo ng may mga bata guys, make sure na kids content kayo ha. Ano ba? Tulog na ako pres. Ma'am Claridel, sige ma'am, pahinga ka na po ma'am. Oo, pahinga ka na po dyan ma'am kasi baka mag-brown out pa. Oo nga. Atimon Vlog na daw sa'yo si Ma'am Alexa Vlog. Ayan. T7 sabi ni Ma'am Maylin. Nandiyan ba kayo? Pupunta sana ako dyan, ma. May na-miss nga ako dating mangisda. Ano ba yun? May na-miss nga ako dating mangisda. Dito pre, di ko na talaga mahagila. Baka pag uwi ko, panty lang makita sa akin. Baka pugot ko. Tusok. Dan tusok mula T1 hanggang T8. Hindi ko tinusok T9. Hindi ako lang sarili. Oh. T1 hanggang T8. 8WH, sir. O, diba? Ba't ayaw mong boss, dito kami kina Primong Buki. Ayan. Sige, pupunta ako dyan maya-maya pagkatapos ng aking live streaming. Time check tayo, guys. 40 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Ayan. Ora. Sir Aldrin, kumusta naman tayo dyan? Nakapag-send ka ba? Nakailang send ka na, Sir Aldrin Gandesa? Back to normal na ako guys. Pwede na ako makapag-support tata. TGNG Vlogs. Tamsak Budol King Sir Oragon. Sabi ni TGNG Vlogs. Hello naman dyan kay TGNG Vlogs. Ayun, TGNG Graphics. Nagbabalik natin na kaibigan guys. Ang Budol Queen. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am TGNG. Welcome naman sa aking live streaming. Let's go. Asa ba si Let's Go? Oo nga. Na-miss ko si Sir Cabwriters. Kumusta naman kaya yung mamang yon? Kinain ni Lolo yung 22 sakto na 100 tinira boss. Hoy, makipagdikitan. Baka naman guys. Uy pre, pahingi ako pre ng mga ninja bells mo. Sige na pre. Pahingi naman ako guys ng ninja nyo. Sige na guys. Maluoy mo. Si Sir Joe Margel at saka si Ma'am Grace B Vlog. Si Ma'am Grace B Vlog graduate lang ng 1,000 subscriber kay Board Vlogger. And then si Joe Margel is graduate lang din ng 100. Baka naman maluoy mo, sir. +1 po, sir, sa T8. Sabi ni Ma'am Maylin. Ayun. Noted po, Ma'am Maylin. +1. Nakailang ka na ba, Ma'am Maylin? Wala, hindi ko pala nakuha yun, Ma'am. 1. Plus ilan ba yung tinamsakan mo, Ma'am Maylin? Naku Sir Uragon, ilang araw kami kila Cabwriters kaya di ako active sa YT ilang araw. Bakit? Anong ginawa niyo doon? Pakisabi naman na miss ko siya. Kumusta naman kay Sir Cabwriters? Diyos ko, nadikit ko na pre. 1 reason pa lang ako sa... sige. Thank you, Bok Liagas, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Bok Liagas, mega love shoutout, sabi ni TGNG Vlogs. Mamaya pin ko na lang sa LS ko. Ayan, sabi ni Pri. Ayan, sige, Pri. Thank you naman dyan sa'yo, Pri. Jonas Salundagan, nakukuramay ako sa 22. Bali, 6 po na tamsakan ko, Sir, +1. Ayan, sige, +6, ma'am. Ma'am Sol, nandito na rin sa atin guys. Nagbabalik natin na kaibigan si Ma'am Sol Bihasa Vlog.
All the way from Taiwan din yan guys, si Ma'am Sol. Ni hao, Ma'am Sol. Kumusta? Welcome back ma'am sa aking live streaming and mega love shout out po ma'am sa iyo. Ito guys, si Ma'am Sol, kung di niya pa kaibigan ganyan guys si Ma'am Sol, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit na kaibigan yan guys. Oo. Si Ma'am Sol, Bihasa Vlog. Highly recommended monetized channel din yan guys. Sir Uragon, nag-birthday mama niya at celebrate din ng Mother's Day. Kaya ayun, 3 days kami magkakasama. Sana all 3 days magkakasama. Mukhang nilasing nyo na naman si Sir Cabright. Okay lang po ako post na yan. Good to know, ma'am. Good to know. May vaccine na ba sa Taiwan, ma'am? Ma'am Sol? Ma'am Sol, sabi ni Ma'am Jonah, may vaccine na ba, ma'am, para sa lahat? Sana magkaroon, Sa akin, 2 lang. Sa naman 22, dinoble yung tuko. Sa akin, 2 lang naman. Ma'am Sol, Bihasa Vlog, mega love shoutout. Sabi ni Sir Aldrin, wala po host pero dumarami ang case. Meron namang case? Pwede nga. Nagkaroon na naman case. Kasi inopen na naman kasi. Naghihigpit na naman sila. Sige. Ingat kayo dyan, ma'am. Ingat. Maluoy, dikitan nyo kami ni Jonah Salundaga, sabi ni Sir Bokliaga. Sa akin, 10 ayon. Rest and peace din. Kawawa nila, ang aga nila nalagas. O, diba? Sana all. Ma'am Jonah, Ma'am TGNG, Ma'am Eileen, mapili. Sir Aldrin Gandes, sabi ni Ma'am Sol Bihasa Vlog. Mega love shoutout sa inyo. Ang pagbatiis ng gagaling pa kay Ma'am Sol Bihasa Vlog. Ano pa ba? Wala na akong gagawin guys. Baka may mga katanungan kayo sa buhay guys. Magtanong kayo. Oo nga. Hello naman yan kay Bebe na bagong ligo. Oo. Ano Bebe? Ma'am Sol, mega love shoutout po yan. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Yung mga nakasalamuhan ng pilot, kumalat mga positive sila. Meron pang piloto na pumasok na naman. Oo nga guys, dikitan nyo ako maluoy sa pobre. Hi baby girl, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. I lead TV, mega love shoutout po kapatid, sabi ni Sir Bokliagas. Kaya pala. Mabilis lang naman dyan yan, 14 days lang naman. Pati sa Taoyuan, binawalan na naman ata sila lumabas. Pati Taoyuan pala. Saan po si Ma'am Sol? Sabi ni Ma'am Grace, nasa Taiwan guys, si Ma'am Sol. Ingat kayo dyan, Ma'am Sol. Oo. Sa Taoyuan, ganun pa rin yun, ma'am. Oo. Kasi nandun yung hospital ng mga may COVID. End na ba ang mga politika topic? Ayun. Hindi pa, ma'am, end. Oo nga, hindi pa mag-end, ma'am, yung politika topic natin. Dito po sa Taipei, Taiwan, Ma'am Grace. Ayan, sabi ni Ma'am Sol. Mega love shoutout sa mga dumikit na nagbakas na balikan ko na bahay nyo. Thanks, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Eto pa guys, eto pa. Ang politika guys sa Taiwan is alam nyo ba guys, ang Taiwan is federal. May ang politika nila is federal. Sa Pilipinas, ayaw nyo ng federalism. Ang ganda ng federalism guys na politics. Ako gusto ko yon. Kasi nga kung federalism na tinatawag guys, federalism, bawat region may mga sari-sariling state na yan. State, alam mo, region 1, state ng region 1, diba? Region 2 state, sa amin naman Bicol region state, ganon. May mga sari-sariling may mga sari-sariling batas. And then 80% ng kita, income, era ng region, hindi na mapupunta sa sa gobyerno. Ibibigay lang ng bawat state is 20%. Ang 80% is ang 80% ng era ng ng bawat region is mapupunta sa inyong region din. Halimbawa, state ng Bicol, kung ilang bilyon yung nakuhang era,
Pwede kong ipagawayan ng ano, halimbawa ako mayor sa ano, pwede kong ipagawayan sa, halimbawa magpagawa ako ng college, university, o magpagawa ako dito ng hospital, magpagawa ako dito ng lung center, ng mental health center, mga ganon. O diba, magpagawa ako dito ng airport, I will going to promote tourism, ganon. Ganon guys, ang nangyayari. Then, kapag nakita yan ng ibang state, ng ibang region, ganon din ang gagawin nila. So, mag-i-improve sila, kanya-kanyang improvement ang mangyayari. Bisaya, ganon din. Mindanao, ganon din ang mangyayari yan. Kung ano yung nakakaganda sa kanilang pamumuhay, yun ang itatayo nilang mga businesses. Ganon yun. Oo. Ano daw, sabi ni Pri, naku Sir Bokliag, sabi mo pa mangisda ako ng 30 isang araw, lagasan ng 28. Wow, may natira pa Pri, sana maglagas ng mga 300 para balik to normal tayo. Ganda ng palakad nila dito compare sa Pinas. Oo nga guys, grabe mga politician dito palaban. Kahit babae nakikipagbatuhan. Oo nga guys. Matuto kayo guys na matutunan natin guys ang ibang ang ibang culture. Tama na yung mga paawa effect, tama na yung mga ganun. Oo. Kaya nga hindi ako pwedeng maging presidente ng Pilipinas kasi maraming ang mamamatay. Harap-harapang lahat ng mga kurakot sa kabanang bayan mamamatay. O, diba? Tapos ganito pa guys, ang federalism is naglalagay lang yung presidente ng halimbawa region state nga Bicol state, ayan. Maglalagay ng isang auditor, diba? I-audit niya lang. Kapag may nag-corrupt dyan, yari kayo dyan. Kaya hindi po pwedeng hindi ka po pwedeng mag-corrupt. Sa Pinas, sir, sino may maraming pera or nakapag-angat? Sige, tira na yan. Para sa ekonomiya at para sa taong bayan ang iniisip nila. Oo nga guys, sa Taiwan guys, napakaliit na bansa. Pero ang iniisip nila, ekonomiya at para sa bayan. And then pinalakas nila, pinaigting nila yung security. Ang tanging ginagawa guys ng gobyerno is pinapaigting ang security. Yun lang. Tapos kanya-kanyang region is nag-aangatan yan. Ang Taoyen, iba ang pamamalakad ng Taoyen. May isang mayor sa Taoyen, ayan. May isang mayor sa Taipei, may isang mayor sa Taichung, may isang mayor sa Kaohsiung, may isang mayor sa Miaole, ganon. Kanya-kanyang angatan yan Kapag may nakitang may university dito, maglalagay ng university to, maglalagay ng university yan. Ganun yan. Kapag may nakitang public hospital na nandito, maglalagay din yung mga yan. Kaya guys, accessible lahat. Ang iniisip ng iba is lang. Dito sa atin, ang iniisip nila yung mapunta sa kanilang buhay. Hindi nila alam na tax ng bayan. Ganon yun. Kahit maliit ang bansa nila, grabe napakaganda ng bawat bayan. Oo nga. Ang bawat bayan guys ng Taiwan. Alam nyo ba ang Taiwan guys is napakalaki pa ang Palawan. Almost 3/4 lang ng Maynila. Kalakhang Maynila guys ang Taiwan. Almost 3/4 lang. Kalaki ng Kalakhang Maynila. Hindi pa buong Pilipinas. Pero ang ekonomiya is napakaangat. Wala kayong makitang nakatambay sa kanto, wala kayong makitang mga kung ano-anong mga barubal na ginagawa sa kanto, di ba? Ganun yun. Ma'am Mary Joy Channel, nagbabalik rin po natin guys si Ma'am Mary Joy Channel, nagbababa ng kanyang bahay. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Mary Joy Channel. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. And nandito rin sa atin guys ang aking Baby Loves. Ma'am, congratulations naman ma'am sa iyong successful grand live streaming. Nakatulungan kita ma'am. Yung panalo ko, kumusta naman? Nagdaldal ka talaga. Baby Loves, sabi ni Ma'am Victoria Culubi. Hello naman po dyan sa Ma'am Victoria Culubi. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel na nagkaroon ng grand live streaming kagabi, diba? Salamat po sa inyong lahat. Congratulations for that successful grand live streaming mo, Ma'am Victoria Culube. Host, baka naman support ako, sabi ni Ma'am Mary Joy Channel. Ano po yun, ma'am? Anong maipaglilingkod ko po, ma'am? How may I help you po, Ma'am Mary Joy Channel? Kumusta? Welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. Wow, naka 1,000 subscriber na si Ma'am Mary Joy Channel. Diba? Ay, akala ko yun Ano po ang maipaglilingkod ko, ma'am? How may I help you? Nakatulog na ako kagabi. Ako nga din. Nanalo ka ba host kay Mami Victor?
Hindi ko rin alam, nakatulugan ko silang dalawa ni Ma'am Adel Sulit. Ayun, bigatin ang mga co-host. Oo nga, si ano, ang kilala ko doon si Rocky TV. Ayun, taga Taiwan yon si Rocky TV, guys. Ma'am Jonah, hello ma'am. Mega mega love shoutout. I love you. Sabi niya Ma'am Victoria Kulube. Mary Joy Channel, Dan Pulpak sa bahay mo, madam. Sabi ni Joe Margel. 17 million in the house, guys. Mega mega love shoutout din po dyan sa inyo. And thank you for that, amazing amazing tamsak ninyo. And baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter, makipagkaibigan na rin po kayo guys sa ating super chatter na si Sir Eric's Vlog. Ayun. May pa-concert pa. Oo nga, si Rocky TV. O, diba? Ang galing mag-drama. So, Albiha sa vlog, I love you, pahalik. Sabi ni Ma'am Victoria Kulubi mo. Diba? Ma'am Grace, congratulations po. 1K ka na saging mo. Sabi ni Ma'am Sol. Tulog ta! TGNG Vlog, Silaw Bunsuko. Sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Uy, ayoko ng music ko, uy. Ano pa ba? Ano pa bang guys? Ma'am, ano bang maipaglilingkod natin, ma'am? Mami Victoria, mua. Ano pa ba? Baka guys may mga katanungan pa kayo. Ano pang ma-share nyo guys? Sa Malaysia, ma'am, kumusta naman? Ang Malaysia maganda rin, 'di ba? And then meron pa guys na politiko, meron pang politiko dito, may nakilala ako. Nakaharap lang sa mga shot, nag-shot sila. Ako hindi naman ako nag-shot, hindi rin nag-shot yung politiko yun. Sabi ba naman na itinatakel nila yung sistema ng politika noon sa politika ngayon. Ayaw nila ng pamamalakad ng politika ngayon kasi nga daw bagsak na ang ekonomiya ng Pilipinas. Bakit ba naman hindi babagsak ang ekonomiya ng Pilipinas? Ilang taon na, 2019, 2021, 3 taon na ang nakakalipas guys, ang COVID-19. 'Di ba? Yung COVID na yan, yung pandemya natin. Inaasahan nyo ng inaasahan lagi ang gobyerno. 'Di ba? Umaasa kayo sa gobyerno na may bibigay ng pagkain sa inyong gobyerno. Bakit hindi kayo magtrabaho, magtanim kayo sa mga paso, magtanim kayo ng mga gulay para may makain kayo? Umaasa kayo sa gobyerno. Mag-lockdown lang ang gobyerno, sinisisi nyo ang gobyerno. Kumusta naman tayo dyan? Oo nga. Fourth wave na naman. Oo nga, may fourth wave na to guys. Ingat-ingat kayo dyan ma'am kasi malapit na naman yung summer. Ano pa ba? Puchikat, nagbabalik rin po natin. Power Young Topic Host. Kaisa tayo. Ayun, dantamsak sabi ni Puchikat. Ayun, mega shoutout naman po dyan sa iyo. Ma'am Puchikat, welcome din po sa aking live streaming. Kami nga dito guys sa aming likuran, marami kaming mga itinanim na mga vegetables. As in, may mga vegetables din. Kaso lang, inulan. Ayun, magsisimula na ng tanim. Ayun. And then, kung dilawan ng presidente ngayon, baka madaming namatay sa gutom. Kilos din pag may time. Huwag umasa sa... Oo nga guys, kaya kung bakit dumami yung ating utang sa ibang bansa, it is because lahat na ng tulong na ginawa ng gobyerno guys, huwag niyong isiping hindi gumagawa ng tulong. Dahil nga sa mga kurakot, from national to provincial to municipal or city, from municipal to barangay, from barangay to every purok. Ayun, ganun ang sistema niyan. Lahat ng mga kurakot na dinaanan, ang natitira dyan, konti lang. Kung walang kurakot guys, lahat ng mga nasa national, maibibigay yan sa baba. Walang Pero kung ako sa inyo guys, if you know how to catch a fish, but if you will just ask for someone to give you fish, you will gonna live for a day. 'Di ba? Magtanim ganun. Paunlarin nyo, may mga bakuran kayo. Kami nga doon sa Taiwan guys. Mga basura lang yung mga nabubulok guys, nilagay lang namin sa isang palanggana. Nilagay ko 'yon. Nakapag-ani kami ng kamatis, ng kung ano-ano doon. May ampalaya kaming naani doon sa terrace namin. Tanungin niyo yan si Sir Eric's Vlog at si Tono Bebs.
nakapag-ani kami, is mga tinatapon lang namin na tumubo, ayun, nakapag-ani kami ng kamatis. How much more na kayo may mga bakuran, di ba? Dito sa amin, sir, sobrang politika, yung lahat ng lupain, pagmamayari na ng leader dito, di ba? Tapos magagalit kapag hindi nabigyan ng ayuda, kumilos na lang, wag na umasa. Oo nga. Alam niyo sa Taiwan, sabi, nag-lockdown sa Taiwan guys, 14 days. Nung sinabing 14 days lockdown, ginawa nilang 1 month. Ngayon, ang 7 days na yon, inispray nila lahat, lockdown. Walang ayudang binigay ang gobyerno ha. Ang 14 days. Sinabing lockdown, walang trabaho talaga lahat. Ayun, ni-lockdown. Yung kailangan ng production, kinukuha yon, kinukuha ng mga boss. Ayun, from dormitory hanggang sa kumpanya, from kumpanya hanggang dormitory. Ayun. And then lahat may mga CCTV na may mga ano ba yan? Yung body temperature nyo na CCTV, ayan. Lahat ng mga sulok, ayan, alam nila yan. Tapos magagalit kapag hindi nabigyan ng ayuda. Oo nga. Pero dito sa amin, sir, di naman kami nangihingi. Sila naman nagbibigay. Okay lang naman yung mga namimigay, di ba? Sa panahon, guys, ng pandemya, huwag nyo nang isipin yung kung ano ang maihingi nyo, kung ano yung makukuha nyo. Isipin nyo, guys, on how you're going to survive. How we will going to survive this kind of pandemics. Meron pa, guys, na meron pang mga tao, especially sa mga probinsya, na mga nadala ng mga black propaganda na tinatawag. Yung ibang mga matatanda ayaw magpa-injection ng yung bakuna para sa COVID-19, which is mali yung kanilang kasi sa atin lang naman kasi ang media, guys, lahat ng mga ibinabalita, yung lahat ng mga kasiraan, diba? Lahat ng mga nagawang tama, wala namang nababalita. Ganun. Sa Taiwan, guys, yung Taiwanese lang ang nakapagsabi, why is it that your media always criticize your government? Diba? Yung mga media ang nag-criticize. Ganun. Wala lahat, may disiplina talaga dito. Oo nga. Mama Adel, sulit sabi ni Sir Aldrin Gandesa, nagkalat ang fake news. Oo nga. Lahat ng mga pangkikriticize sa government is nandito. Vaccine. Oo nga, yung vaccine. Alam niyo ba, guys, ang vaccine? Ako magpapabaksin ako niyan. Kapag pwede nang magpabaksin ang mga OFW, I will going to volunteer also. Magpapabaksin din ako. It is because ang vaccine na yan, guys, is pang-immunize yan. Pang-immune sa COVID. Hindi mawawala ang COVID, guys, na virus. Pang-immunize yan. At least mabuboost up yung inyong mga immune system. Yun lang po yun, ang trabaho niyan. Dalawang vaccine. Ang una, 35% ata or 30% ng vaccine is i-vaccinate sa inyo. After 1 month is 75% ng kabuohang vaccine, guys, ang itutusok. Para naman ang inyong mga immune system is ma-boost up. Yun lang yun. Kaya ang ending economy, kaya ang ending, guys, ang ekonomiya ng Pilipinas ang naapektuhan kasi puro hingi, puro solicit yung iba, puro hingi yung ibang nasa baba, bibigay yung nasa taas. Pagdating sa baba, konti na lang. Kasi nga, dinadaan sa from national to regional, provincial, municipal, barangay, then puro ganon. Yung dinaanan, kumusta? Harang again, sabi ni Ma'am Mary Joy Channel. Ma'am Mary Joy Channel, how may I help you, ma'am? 563 to sabi ni Sir Aldrin Gandesa. 5632. Ayan. 4WH, sir. 4WH. Ayan. Kusinero dan sa'yo, sabi ni Ma'am Alexa Vlog. Ano pa? 18 million in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyong lahat. Hi host, sabi naman Mary Joy Channel. Napag-usapan lang, guys. Napag-uusapan lang. Di ba? Wala namang masama kung mapag-usapan ang mga bagay-bagay. Busy talaga dito. Sabi naman Mary Joy Channel. Ano bang pinagkakabisihan natin dyan, ma'am? Ano bang pinagkakabisihan? Sana all busy. Sir Aldrin Gandesa, sabi ni Ma'am Adel Sulit, nandito pa rin sa atin, guys, si Ma'am Adel. Ayun, galit na galit, ma'am. Nanggigigil, ma'am, si Ma'am Claridel. Galit na galit kay Carpio. Relax, sa tindi host. Ayun, sa tindahan host.
Oo. Ingat-ingat ma'am sa mga nagtitinda diyan. I always wear proper attire. Proper attire. Proper suit. Mm. Ma'am Ate Man Vlog giving us also in her background. Uragon baby host ko, mag-dinner na kami. Thank you baby host ko. Ayan, sabi ni Team Jory. Thank you guys. Love sabi ni Team Jory. Ayan. Pakabusog. Time check tayo guys. 3 minutes past the hour of 8 o'clock in the evening. Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ma'am Jonas sa Lundaga. Magla-live streaming na po siya guys. 5 minutes na lang ako guys. 5 minutes na lang. Oo nga. Ano na rin ako guys. Mag-end na rin ako. 5 minutes na lang ako. Ayun. And ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Bebe, I've seen Makoy inside. Bebe. Ayun. 5 minutes na lang ako guys. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Magla-live streaming na po yan guys. Bebe, I've seen Makoy. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Yung mga nagtatamsak dyan guys, sabihan niyo ako kung ilan yung tinamsakan yung premiere. Oo nga. At i-play natin yan guys. Meron kami bagong kababayad lang namin. Uragon love baby ko. Ayan. Baba ako bahay host. Pwede po ma'am. Pwede po. Oh. Sir, tapos na ako nagtamsak. Kanina nalaglag lang po yung keyboard. Saan nalalaglag? Sabi ni Sir Aldrin Villanes. Ayun. Noted po sir. Noted. Ayun. 988 sir, 988. Ano pa? 4 minutes na lang ako guys, 4 minutes. 4 minutes past the hour of 8 o'clock yung mga hindi pa nagdi-dinner dyan. Inihintay ako ni Bebe, magdi-dinner na daw kami. Ayan. Si Bebe nandito sa aking likod. Ayan. Asan ba si Bebe? Nasa aking likod. Ayan. Si Joe Margel nandito pa rin sa atin guys. Ito guys, baka hindi nyo pa kaibigan yan si Joe Margel. Kaibiganin nyo na rin po yan guys. Hindi ko na ipag-music stream kanina kasi nga nawalan kami ng internet. Ang tagal ibalik yung aming internet. Oo nga. Pri, magsimula ka na dyan, Pri. Ma'am Bebe Labs. O, diba? Nagsimula na guys si Pri. Ayan. Ito guys, dikitan nyo to guys. Or lipat kayo dito guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Nagla-live streaming na po siya guys ngayon. Ayan. Naka-live streaming na siya ngayon. Pwede kayong lumipat dyan guys at magpatamsak ng inyong mga premiere. Ayan. Pwede kayo dyan guys tumalon. Anyways, yung ating topic guys is napag-usapan lang. Wala akong inaanong mga politiko or sino man. Ayun, napag-uusapan lang. Naikukumpir lang. Diba? Kung ano ang mas maganda. Ano ang dapat ganun yun. Bye sir, ayan. Sige ma'am, Ma'am Adel, thank you po Ma'am Adel. See you later Ma'am, ayan. Yes, so sabi ni Ma'am Solvi Hasablat. Lipat kayo dito guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka 2 hours na rin ako. Ang ganda ng sala set nyo host, ayan. Sabi ni Ma'am Simple Ems, ginulo nga ng bata kanina Ma'am. Gulong-gulo yung pati yung mga cover ng sopa, ayan. Gulong-gulo. Kasi nga nagbingo kami kanina. Wala kaming magawa, wala kaming internet lahat, ayan. Lalo na kay Ma'am Jonas. Sige lang po Ma'am Sol. Sige lang po. Ito guys, lipat kayo dito guys kay Ma'am Sol Bihas. Ay kay Ma'am Jonas sa Lundaga. At mag-end na rin ako guys. 2 minutes na lang ako. 2 minutes. Ayan. Antayin ko lang guys yung mga nagtatamsak dyan guys. Yung mga magtatamsak pa guys. Lipat na ba kami boss? Oo lipat na kayo punta ako dyan kay Kila Mike. Ayan. Punta ako kila Mike ngayon. Punta ako dyan sa kila Ate Bell. Ayan. Sino pa ba ang mga nandyan? Mike? Meron pa bang gusto ko yung dinuguan. Sige bye na sir, baka maiwan pa ako tulad ka. Sige mamate mo. Sabihan mo si Mike, bigyan ako ng dinuguan. Gusto ko yun. Oo nga. Madami to, ayan. Gusto ko yung dinuguan. Hindi pa ako nakakakain na ever since. Parang sarap mo. Anyways guys, ako po ang inyong lingkod. Iiwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat guys. Ayun. Yung mga tapos na guys magtamsak, ayun. Nga. At i-play ko bago ako pumunta kila Mike at mag-DJ rin ako kay Pre. Makikikain ako doon kila Mike. Ako po ang inyong lingkod guys, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. Maraming salamat po guys sa inyong lahat. Especially sa mga nagtamsak, sa mga nandito sa atin ngayon. Magkita-kita po ulit tayo guys bukas. 5:30 ng
hapon ang aking mother. Ano bang ginagawa ng aking mother? May kalab shoutout naman dyan sa inyong lahat. And I love you all, guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Magandang gabi po sa inyong lahat.